pinakamamahal na Jesus, ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos ay magsisimula na ang ating Sunday General Worship. Kaya tayo mga minamalay magsipaghanda na upang ating mapapurihan at maluwalhati ang ating dakilang Diyos. At bago tayo magpapatuloy sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakilang, pagsamba at pagpaparangalay para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus sa nag-iisang dakilang Diyos na buhay at ang pinapabot ng aking dobleng paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wildis Almeida, at sa lahat ng mga ginituang turo at mga aral na hindi natin makakalimutan iniwan na ating beloved Mama Dear, ating beloved assistant pastor Linus Almeida, sa kanilang beloved children, sa buong Almeida family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, mga datihan, mga baguhan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Bagay sa inyo, mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers na patuloy na nanonood sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Mapagpalang araw, mapagpalang umaga sa ating lahat. At mga minamahal, sabi rito sa aklat ng mga awit from the book of Psalms, chapter 96, O sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord, all the earth. Sing unto the Lord, bless His name. Show forth His salvation from day to day. Napakalinaw sinasabi ng talatang ito. Mga minamahal, na talaga tayo na mga anak ng Diyos ay Kanyang inutusan upang magpuri. Kaya tayo nandirito, meron tayong isinasagawa na gatherings, mga minamahal, upang ating mga minamahal masunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Tayo ay magpuri sa Kanyang banal at makapangipangalan dahil mga minamahal kung paanong ang mga ibon sa param, ang mga alon sa dagat, ang lahat ng mga puno, mga halaman nagpupuri yan sa ating dakilang Diyos. Sa aklat ng Salmo, ang kabanatay 148, nakasulat dyan ang lahat ng nilikha ng ating pinakamamahal na Jesus ay nagpupuri sa Kanya, maging ang mga bituin sa kalangitan. Di lalo pa tayo ng mga anak ng ating dakilang Diyos sa Kanyang inibig, mga minamahal. Kaya mga minamahal, wag nating sayangin yung ating pagpunta rito. Wag nating sayangin yung ating pagdalo, mga minamahal. Bagkus ay samantalahin natin yung ating pagkakatipon. Sabi ng unang 1 ng kabanatay 1, talatay 7, sa English, mga minamahal, but if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship one with another. In the blood of Jesus Christ, His Son, cleanseth us from all sin. Ngunit kung tayo nagsisilakad na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na Kanyang anak sa lahat ng kasalanan dito sa ating ginagawang pagdalo. Mga minamahal, pagsamba, fellowship, dito tayo mga minamahal pinapatawad at hinugasan ng dakilang Diyos mula sa lahat ng pagkakasala natin. At hindi lamang yan, dahil sa ating pagdalo, sa ating pagpupuri, sa ating pinakamamahal na Jesus ay talagang dito nahahabag ang ating dakilang Diyos. Kaya't sa ating pagpupuri, maya't maya, nararamdaman natin ang grabing kagalakan, ang hindi masayod na kagalakan, mga minamahal. At hindi lamang yan, dahil sa ating pagpupuri, nararamdaman natin ang napakatamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Jesus. Ang mga bagay na yan ay hindi nababayaran, hindi natutumbasan ng anumang halaga ng salapi sa mundong ito. Kaya't napakapalad tayo na nandirito tayo sa totoong gawain ng ating dakilang Diyos. Kaya't mga minamahal, sa ating pagdalo sa araw na ito, huwag natin sayangin. Bagkus ay talagang sikapin natin na ating mapalugdan ng ating pinakamamahal na Jesus. Mga minamahal, maraming pagpupuri ang pwede natin gawin. Umawit tayo ng mga papuring awitin. Meron tayong mga boss, mga tin, na gamitin natin. Meron tayong mga kamay, ipalapak natin, itaas, iwagayway sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Taglay natin ang kalakasan, ang buhay na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Jesus. Gamitin natin upang sa ating pagpupuri, mga minamahal, ay umindak tayo, sumayaw na may sayaw na may kabanalan, lumukso, mga minamahal, bagi ang pagtugtog ng mga instrumento, pagpupuri yan sa ating dakilang Diyos. Kaya't mga minamahal, lahat ng mga bagay na yan ay gawin natin upang ating talagang mapalugdan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. At sa ating pagpupuri, walang Kristiyano nagpupuri ng malungkot. Sabi sa aklat ng awit ng kabanatay 100, magpuri ng may kagalakan. Kaya't magpuri tayo ng may ngiti sa ating labi, mga minamahal. Magpuri ng buong kalakasan, buong puso,
isip at kaluluwa. Papurihan natin ang ating dakilang Diyos dahil ang Diyos na pinupuri natin dito ay Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, na nagang karapat dapat upang ating maluwalhati, mga minamahal. Kaya sa ating pagpupuri, mga minamahal, ay isentro ang ating mga puso at isipan sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Isantabi muna natin lahat ng mga bagay na makakahadlang sa pagpupuri natin, mga minamahal. At ang unang gagawin natin, mga minamahal, ay magpupuri tayo. Awit tayo ng mga papunang awitin sa congregational singing, joyful solemn songs. At bago tayo magpapatuloy, ay aking hinihiling na tayong lahat ay sama-sama tumayo, manalangin tayo upang tayo ay patnubayan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal na Jesus, ang dala ng beloved Pastor Waldis Tradalmeda. Maraming salamat sa pagkapalang pinagalo mo sa amin sa araw nito. Sama-sama ka namin papapurihan, malulhati, masamba, mapasalamat sa Espiritu at sa katotohanan at bago kayo patuloy sa pagpupuri sa kami lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsasama mo, nagsisisi ang kami nasumpungan sa lahat ng nagawa namin pagkakamali, pagkakasala, ito may sa isip, salita, sa gawa, patawarin kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo, siyawag sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin, patuloy kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, ibigay sa aming dearly beloved Pastor Waldis Tradalmeda, pagpalain sila sa po ng buong Almeda family at sa aming pagsagawa ng aming Sunday worship, pagpupuri namin sa iyo, samahan mo kami, mga Panginoon, kailangan ka namin. Langisan mo ang bawat dikto ng banal na gawain naming isasagawa mula sa pag-awitan namin sa congregational singing, sa joyful solemn songs, sa mga beloved song leaders, mga asis gamitin mo, magsilbi ng spiritual na pagkapala sa mga patotoo na ihahayag ng pinagpalang mga anak sa araw ito, mga patotoo na yan, magsilbing karagdagan na kalakasan ay pananampalataya sa iyo, mag-isa pag-awitan ng beloved choir, masukupanan ng beloved adults choir, beloved children's choir, beloved youth and singles choir, at beloved Jesus Finest Generation Choir. Samahan mo ang iyong mga awit sa papunong awiting ialis. So gamitin mo, magsilbing ng spiritual na pagkapala, hallelujah, at mag-isang katapatan ng mga anak sa pagkakalom ng kapandog, sa mga patuloy na tumatalima, sumusunod, pagpalain mo mag-isa, manguna sa pagpaliwanag, samahan mo, mahal Panginoon, at sa pag-aaral, banal salita, dadali pinagpalang mga ngaral, sa araw na ito, ang iyong mga banal salita na aming mapapakinggan. Tumimo sa aming mga puso at isipan, magsilbing pagkain ng aming manugugutom na kaluluwa at sa iyong mga anak na naghahanda sa mga oras ito, ikaw mag-provide sa kanila gagamitin pamasahe at mga sasakyan. Ingatan mo ang iyong mga anak para tingin simbay-sambahan ng malulahad ligtas. Samahan mong lahat ang manalagawain, magdaraos, Luzon, Visayas, Mindanao, mag-isabayang dagat, manalagawain namin dyan sa main church. Samahan mo kami, Malpensus, ipadama sa amin ang di masahin ng kagalakan. Puspusin mo kaming lahat ng iyong napakatamis at malapasensya aming kailangan na kailangan. At sa undalan ng beloved Pastor Waldis Tradalmeda, amin ang nangin ng katugunan ng aming madalangin habang sama-sama na pinapalayas. Tinatalan sinasaway lahat, mga demonyong gawa ng kaaway, mahalang sa pagpupuri, lumayas kayo sa mga kasaut. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo mga minamahal, ay patuloy na sa pagpupuri sa rin dakilang Diyos, pag-awitan natin ng joyful songs. At bago tayo patuloy, tayo muna umawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo sa dalampasigan ko lang ang buhay. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ng luhang papatak sa akin. Habang mo na lang kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa,
paano na ang kinabukasan. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sindigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilang ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhay. Kung bibilang ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luhang papatak sa akin. Habang mo na lang kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sindigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sindigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilang ko ang kabutihan mo, di sapat ang luhang papatak sa akin. Kung bibilang ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luhang papatak sa akin. Habag mo na lang kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman di mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sindigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko.
sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing darang mga pagsubok sa buhay ko, sa buhay ko. Praise the Lord, hallelujah. Kay ganda ng umaga, siya ng buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda na araawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Lagi magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Okay, ganda ng umaga, kasi yan ang buhay ko at kay sila. At ako'y maganda na arawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Tulak na ni magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Tulad din ng sa umaga, may liwanag ng buhay ko. Galing din sa kadiliman, punong-punong hirap at pagdurusa, sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging magandang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng kulay. Ulap na rin magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Okay, ganda ng umaga, kasi yan ang buhay ko at kay sila. At ako'y maghahanda na arawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Lagi magandang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Tulad din ng sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-punong hirap at pagdurusa, sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Lagi magandang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Siya ang tanging daan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay.
gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo kapiling. Okay, sarap talaga ang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya na puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Kung aking pamasdan, kalawakan, hindi ko maunawaan ang dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na tulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok
o kagipitan, ako ay nailalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, di mo ko bababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na tulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay mailalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, di mo ako pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Nagmahal sa akin na tulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin tulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me. Glory, hallelujah. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. When I cry, you answer me. And by your stripes, you heal all my disease. But I must confess, my whole life you have blessed. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you said
and renew a right spirit within me. Isang usong tapat ang sa kinalikhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Praise Lord, hallelujah! Isang pusong tapat ang sa kinalikhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mo tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mo tapat. Do you wanna know where I'm going? Where I'm going soon. If anybody asks you where I'm going, where I'm going soon, I'm going up yonder. I'm going up yonder. I'm going up yonder to be with my Lord. I'm going up yonder. I'm going up yonder. I'm going up yonder to be with my Lord. Do you wanna know where I'm going? Where I'm going soon. If anybody asks you where I'm going, where I'm going soon, going up yonder. I'm going up yonder. I'm going up yonder to be with my Lord. I'm going up yonder. I'm going up yonder. I'm going up yonder to be with my Lord. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and you know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord, glory. And that's not all. Hallelujah. There's more besides. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. You went to the river and I come baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. I've been redeemed. Glory, hallelujah, hallelujah. By the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb that took my sins, and I know I am. All my sins are taken away.
that's not all. There's more besides, and that's not all. There's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. It's wonderful, wonderful, wonderful. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. I said, yes, I've heard what's we call in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Listen, glory. Wonderful, wonderful, wonderful. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. I have seen and I've heard what's we call in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Saya kay lapit mo sa akin, glory, hallelujah, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyong Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus, sa'yo Diyos, ito ay tunay. Ako iyan, anak na labis mo minahal, kaya ang awit ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Halika sama-sama tayo umawi at magpuri habang buhay. Okay, sayang tunay, glory! Halika sama-sama tayo umawi at magpuri habang buhay. Okay, sayang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halika sama-sama tayo umawi at magpuri habang buhay. Okay, sayang tunay. Halika sama-sama tayo umawi at magpuri habang buhay. Okay, sayang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapauran. Doon ay di naluluhan. Pabahirin niya ang luha sa ating mga mata.
isang pag-ibig. Pag iyong nalaman ay huwag nang pagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tunguhan kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig ang ibig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y nagintay upang ang pag-ibig na ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. For the Lord is my tower, and He gives me a power, glory, to take on the words of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. We're together again, praising the Lord. Holy, holy. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Pagsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Pagsama-sama tayo, magkaisa, awitin siya. May mabuting mangyayari, meron di pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. There was a crowd gathered around from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, praise God, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the road today, as the prophet Joel said he would do, to be the same from the day of Pentecost, it's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and ever be the same again. And the wind that blew at Pentecost keeps blowing, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya ay walang hanggan. Man, hallelujah! Marunong siya magpatawan kahit na kanina. Di kanya pababayaan sa oras na kagipigan. Kung siya iyong tatawagan, na siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakanta
kumakatok di siya. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Hirami man ang kamalian, ako'y kanyang pinag-iiwan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa puso. Sa puso ko, kumakatok di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kaibigan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasa. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, Jesus ko natagpuan. Nag-umapan ang kagalakan, damdaming di mapapantayan. Ang katotohanan ang nagahari sa puso ko, inumbay. Di mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin, O Jesus. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Glory! Hallelujah! Sa bawat oras, ngayong ipinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sugapin, di kayang isipin ang buhay mong handog sa akin. Kaya sambahin, hindi mapigil ang ika'y mahalin, hindi mapigil ang ika'y sambahin. Glory! Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Purihin si Jesus sa banal na templo ng di siuwitan. Purihin sa langit sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa selo ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor tayong magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo ng di siuwitan. Purihin sa langit sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng trompeta, awitan sa selyo ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo ng di siuwitan. Purihin sa langit sa lakas ng taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa selyo ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day, glory, hallelujah, that the Lord has made. Let us rejoice. Everybody rejoice and be glad, glory. For this is the day that the Lord has made.
Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ng Diyos. Tayo masaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. When the saints go marching in, when the saints go marching in, glory, Lord, they want to be in the number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, glory, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in, oh la, kadlakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad wag lumingon, tagumpay ay malakas. Oh, lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Tinig ang naririnig, kawalan ng Tuhan siyang nananaig sa ng digmaan. Glory! Hallelujah! Makisama! Hallelujah! Wala, kadlakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Wala, kadlakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Ang siyang namumuna sa lahat ng gawain ng uupo sa iglesia, ang mga kababae, ang siyang pangalawang hayop, makisama. Glory! Wala, kadlakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Kadlakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Bastan mo ang ibon, kahit binabago, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagay sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta mo ang ibon, kahit binabago, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Siyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon, may kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Purong ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Glory! May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon, may kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Purong ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko
sa kamay, nadarama ko sa isip, darama ko sa puso, darama ko sa buong katawan. Oh, God's not dead, glory! He is alive, God's not dead. He is alive, God's not dead. He is alive, I can feel him all over. Oh, God's not dead. He is alive, God's not dead. He is alive, God's not dead. He is alive, I can feel him all over me. I can feel him in my hands, I can feel him in my mind, I can feel him in my heart, I can feel him all over me. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Oh, rejoice, let's rejoice, rejoice, you children of the Lord. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Shout praise the Lord, shout praise the Lord, shout praise the Lord, you children of the Lord. Praise the Lord, shout praise the Lord, shout praise the Lord, you children of the Lord. Shout praise the Lord, shout praise the Lord, shout praise the Lord, you children of the Lord. Shout praise the Lord, shout praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, glory, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. Like Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are decided that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. For Jesus made me whole. Some people are decided that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are deciding that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer it to you, the sacrifices of thanksgiving. And we offer it to you, the sacrifices of God. He's the King of kings, He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 oh. He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul.
Oh, bless the Lord, oh my soul. Lord, Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating pinagkamamahal ng Sus at dito na natatapos ang pag-awitan sa Joyful Songs para lamang sa ating dakilang Diyos sa buhay. At tayo naman idarako sa kasunod na pagpupuri natin. Pag-awitan naman natin ng mga solemn songs at habang naghahanda ang ating beloved song leader, tayo munang lahat ang muling manalangin upang muli tayong samahan ng ating pinagkamamahal na ng Sus. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinagkamamahal pa ng Jesus, ang dalan ng beloved Pastor Valdez Almeida. Maraming salamat sa pagkakataon nito na ibinigay mo sa amin. Sama-sama ka namin mapapurihan, maluwalhati, masamba at mapasalamat sa Espiritu sa katotohanan. At bago kami patuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay nagpapagumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsusumama, nagsisisisang kami ng supungan sa lahat ng mga pagkukulang, pagkakasala namin nagawa ito may sa isip, salita o sa gawa, patawarin kami, hugasan kami, yung banal gospel sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa pag-awitan naman namin ng mga malumanan awitin, mga solemn songs. Muli mo kami samahan. Hallelujah, kailangan ka namin, aming pinakamalapit ng Jesus sa pag-awitan namin. Langisan mo ang bawat papunong awitin namin, ialis iyo, tanggapin mo ito, aming kamapalugdan at gamitin mo kasangkapan. Magsilbing din espiritual, pagpapala, hindi mo wala ng kabuluhan, ang pagdalo ng iyong mga anak sa araw ito. Puspusin mo kaming lahat, ibuhos mo sa amin ang kalagitnaan pagpupurang yung napakatamis at banal na presensya kami kailangan as on the land beloved Pastor Valdez Almeida, amin ang naging ng katugunan, amin madalangin habang sama-sama na pinapalayas. Tinatalit sinasaway lahat, mademonyong gawan na kayo malalang balakit sa pagpupuri, lumayas kayo sa pangkason. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamal po Jesus, mga malumanan. Waitin tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved brother, John Aquino. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa mga kapatid. Ating mga brother Joshua Villarus. Sama sa iyong pupuring awit. Mulit mga lahat ng pinakamatas sa pupuri pag-alati pagdadakila ay sa ating pinakamahal na Jesus and double honor ng pagkalang San Pastor Willie Estrada Almeida. At sa mga pag-aalala, hinuuntor ginagalang San Pastor Lina San Maria Presya and the whole family of Almeida children at maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers in praise God at sa lahat po maminamahal ng ating nakantabay po sa ating Facebook page, maging sa YouTube channel Maminamahal Luzon, Visayas, Mindanao, Kasimbayang Dagat, Maminamahal. Magandang oras po yan at magandang umaga na po sa oras sa Mindanao. Muli tayong magpuri sa ating mga praise God. Gawin po natin panalangin ng bawat liriko, ating awitin, praise God natin sa ating pinakamahal sa praise God. Share. Sa umagat pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa iyo. Lagi kong nararanasan ang kadapagang may walang hanggan. Pag-ibig mo lang sulit sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong
Karabaran mo'y walang hanggan, pag-ibig mo lang sa'yo sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga pa, kagising niya sa halim, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong naranasan ang karaparan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sa'yo sa araw-araw. Lord, hallelujah. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa hallelujah. Sa umaga pa, kagising is Lord, hallelujah. Ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lord, hallelujah. Lagi kong naranasan ang karaparan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka, Lord, hallelujah. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa hallelujah. Sa pagkagising, ang ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong naranasan ang karapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig ko'y lagi sariwa sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka.
Diyos, minamahal kita. Yes, Lord, hallelujah. Laging aawinin, mag-ibig po sa akin, Panginoong Jesus. Ngunit kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, na di alam kung saan ang tugo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, hindi ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaari sa hangin pa ako, na di alam saan ang tugo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, hindi malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y kulong. Di ko na malaman kung ano ang gawin sa buhay ko. Pangkaragula, walang pagpapago, kapag unang ng laking natanamo ko. Kabibuan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layo lamang na siyang sumamala sa gulat ng aking anak. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, na di alam saan ang tugo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring sa hangin pa ako, na di alam saan tumo. Handa ka na ba umarap sa Diyos? Handa tulad sa'yo ng buhay sa mundo ito. Handa ka na ba? Huwag hintayin, Lord, ang bukas
kung wala ng pag-asa. Ngayon ang pagkakataon, Lord, hallelujah. Huwag mong sayangin ang panahon. Naghihintay siya. Jesus, himay katiyakan, kung ano ang kasasabi na sa buhay na darating. Ngayon ang pagkakataon, yes Lord, hallelujah. Isuko ang lahat mo sa Kanya, ang puso mo at kaluluwa. Handa ka na ba? Hallelujah, Jesus' name. Handa ka na ba? Umarap sa iyo, nanatili sa iyo ang buhay sa mundo ito, Lord. Handa ka na ba? Huwag hintayin, Lord, ang bukas kung wala nang pag-asa. Hallelujah. Ngayon ang pagkakataon, huwag mong sayangin ang panahon. Naghihintay siya kay Jesus, himay katiyakan, Lord, hallelujah. Kung ano ang kasasabi na sa buhay na darating. Ngayon ang pagkakataon, isuko ang lahat mo sa Kanya, ang puso mo at kaluluwa. Handa ka na ba? Oh, handa, Jesus. Himay katiyakan, yes Lord, hallelujah. Kung ano ang kasasabi na sa buhay na darating. Ngayon ang pagkakataon, isuko ang lahat mo kay Jesus, ang puso mo at kaluluwa. Handa ka na ba? Oh, Jesus.
kung ano ang kasasabihan sa buhay na darating. Ngayon ang pagkakataon, sukuan ako sa Kanya. Ang puso ko at kaluluwa, handa ka na ba? Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Puri ka, hallelujah. Jesus, himay katiyakan kung ano ang kasasabihan sa buhay na darating. Ngayon ang pagkakataon, isukang lahat ko sa Kanya. Ang puso ko at kaluluwa, handa ka na ba? Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin. Nariyan ka, sa akin ay nagmamatay, upang ako'y hindi maatulan. Kaaway sa pahalin, alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin. Hallelujah. At dahil sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagulan kaawa. Hallelujah. At kung tumaling ang aking kahinaan, hallelujah, ikaw Jesus, hallelujah. Bakit ko'y nalulubog, di mo ako ibibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako tinahin ko. Jesus name, hallelujah. Jesus name, hallelujah. Kaibigan, kahit ako'y mag-isa, basta ikaw ay kasama. Higit sa kanila, kailangan ka mismo. Hallelujah. Ikaw ay Jesus. At ngayon, muli ako nagpapagis nyo. Sa akin ay laging lahat, pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pinipig ko isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko.
mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila, hilangan na. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Pag ako'y natulog, di mo ako pinilihok. Isang tawag sa'yo, dumaragdag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta ikaw ay kasama. Higit sa kanila, ilan na. Ikaw, Jesus. At ngayon, hindi ako nagbabalik na inahan kahit na anong mangyari. Patawad sa akin ay laging laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Pag ako'y nandulubog, di mo ako pinilihok. Isang tawag sa'yo, dumaragdag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y isa, basta ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y hilang na. Ikaw, Jesus. Puso ko iyong sinisiyasan. Buhay ko iyong lahat. Ang lahat kong lihim, O Jesus, ay diyan mo na nalalaman. Ang lahat ng bagay ko ginagawa sa'yo ay pinilingin. Ang lahat kong lihim, O Jesus, ay iyak mo na napagdating. Salamat, Panginoon, nakilala mo ang lahat ng bagay ay hilingin sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon.
iyong sinisiyasat. Buong buhay ko iyong alam, ang lahat ng mahal, O Jesus, ay tiyak mo na nalalaman. Ang lahat ng bagay kong ginagawa sa'yo ay hindi lingid. Ang lahat kong lihim, O Jesus, ay tiyak mo na nababatid. Salamat, Panginoon, nakilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. Salamat, Panginoon, pinutuwi mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat, Panginoon, nakilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. Salamat, Panginoon, pinutuwi mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat, Panginoon, nakilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. Salamat, Panginoon, pinutuwi mo ako. Ikaw lang ay ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa'yo, Panginoon. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungon. Isipan laging linong-linong. Diyos, ikaw nga ba ay doon? Landas ko ay nasa kadiliman, at diriyan ang nilalakaran. Hirap ang lungkot ay laging kasama, at tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo aking nararaan, lahat ng hirap pinaparang. Buhay ko'y dati pinagkagalo na. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon di ako'y ligtas.
buhay ko, si Kristo ang may awa. Liwanag niya, tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya, lagi na bumaso. Nang si Kristo, aking nakabuhay. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y hindi na kuyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking nararamdaman. Lahat ng hirap hinaparang. Buhay ko'y di na kuyang tunay. O Kristo, salamat pagmamahal sa aking kahinaan. O palagasin mo tunay. Lord, hallelujah. Puso'y kapapaan, pag ikaw ang laging kapahirin. Hallelujah. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo, Diyos, ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko, pagtawag na si Benhal, harap ko iyong ginawa. Iiwan doon sa hirap, huwi sa bayang Manila. Oh, Jesus, dalangin ko, dinadalangin ko, Jesus, sa iyo'y lapit mo, Diyos, ang aking buhay, O Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. I am weak but thou art strong. But Jesus keeps me from all wrong. Give it, Lord God, hallelujah. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Oh, just a closer walk with thee. Just a closer walk with thee. Round of Jesus, He might be on Lord. Daily walking close to Thee. Let it be, dear Lord, let it be. To this world of nonsense there. Be I folder, Lord, who cares? Amen, hallelujah. Who will be my burden share? And not by thee, dear Lord, and not by thee. When my people life is on, the time for me will be no more. The time be gently set free, oh, good I feel that's sure, good I sure. Oh, just a closer walk with you, just a closer walk.
Jesus in my life. Daily walking close to Thee, let it be, my Lord, let it be. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalala, walang gumagawa, hirap at sulirahan, bumigitara. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong na. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ang kulay, pinasbos ng pag-asa. Hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lupa, iyong pinawin. Kaya't ang awit ko halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y pasiya, lungkot ay naglaho. Binigyan mo katiyakan, itong aking buhay. Hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay. At ang lupa, iyong pinawin. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ang pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, aking Jesus. Huwag ka nang mangabago, si Kristo na iyong kasama. Magiging ilahi ng ipamamana sa'yo. Ang isang pagsubok ay di kanya babayaan. Pagkat siya ay nangako, di kanya iwanan. Manampalataya sa nag-isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. At ako sa puso'y kanya nagpapawid sa'yo. Ngayon ang kaluluhan ay laganap na sa aking paligid. Ang ampay dumatahol sa puso, di siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tatalang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Glamagat haluyo, manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, ang buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawid sa'yo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala.
kayang gawin para sa'yo. Ika'y magdiwala, buong puso't kaluluwa. Ang sagot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Napaka-buti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Nagilang salamat ang ihandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama na ako sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may langit naman. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutuhan. Ngunit nang nakilala kita na katotohanan at buhay, ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibigay, tutulot mo'y masagan. Nagkilang masasalamat ang iyanog tunay. Nagkilang pasasalamat ang iyanog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan, ang puso ko'y nakagalang, at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit, umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Hindi naman sasayang iban, hallelujah, ang lahat ng kapaguran. Doon ay di na luluha.
Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailan pinang mangyari at bukod paging huli ay siya'y yun ang kapihin. At sa araw na yun siya ay makapiling. Sa araw na yun tingnan mo ang langit na kay ganda. Basta mo taruan siya, liwanag niya ang lahat. Siya'y sisikat magpakailanman, hindi naman sasayang. Hallelujah! Ang lahat ng kapaturan at doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailan pinang mangyari at bukod paging huli, kaya siya yun ang kapiling. At sa araw na yun sa'yo'y makapiling. Sa araw na yun tingnan mo ang langit na kay ganda. Gusto mo taruan siya, liwanag niya'y ang lahat. O siya'y sisikat magpakailanman, hindi naman sasayang. Amen, hallelujah. Ang lahat ng kapaguran at doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailan pinang mangyari bago maging huli, kaya siya yun ang kapiling. At sa araw na yun sa'yo'y makapiling. Sa araw na yun tingnan mo ang langit na kay ganda. Basta mo taruan siya, liwanag niya'y ang lahat. Siya'y sisikat magpakailanman, magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y sama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di darabang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramak sa buong katawan, nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa puso, nagdaramak sa buong katawan. Hallelujah! Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramak sa buong katawan, nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa puso, nagdaramak sa buong katawan. May kagalatan sa aking puso, may kagalatan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo,
may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan ng kawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinag ako babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinangako babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, oh, we have to show victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the devils will have to be far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. The name of Jesus, oh, we have to victory. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, oh, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Preserve His holy ghost abide us, giving me a life, giving me a life, giving me a life. His holy ghost abide us, giving me a life. Jesus, giving me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. His whole world behold, pumping up Zion, pumping up Zion, pumping up Zion. His whole world behold, pumping up Zion. Jesus, pumping up Zion. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. He's pumping, pumping, pumping my soul. Keep singing, shouting, would you save me home? Some people understand me, Jesus save my soul. It's pumping, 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 pumping in my soul. It's pumping, pumping, pumping in my soul. Keep singing, shouting, would you save me? Some people understand me, Jesus save my soul. It's pumping, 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 pumping. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is in it, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas natin mga lahat pagsabi ng praise the Lord! I-praise God, dito tayo sa manahal, pagpuri mga masayang awitin, malumay na awitin sa ating pinakamahal pa si praise God. At tabi dadako na sa papayag ng mga buhay na patutuong praise God. Tabi dadali po ng ating beloved elder, ating beloved mahal kapatid, Brother Joven Ferrer, praise God. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palagpag, mga minamahal. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. At tunay nga po mga minamahal, tayo po lubos sa pinagpala. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sapagkat this is the day that the Lord has made. Upang tayo po mga minamahal ay talaga magkasama-sama at purihin natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At bawat sa ating mga minamahal ay lubos na nagagalak for another day has given to us, mga minamahal, another blessing
upang ating pong ito pagpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Gawa pa po lahat sa kapinutan ng ating pong beloved preacher. Ako po bati na sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa Sunday General Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ito yung pinangunan po natin pong ginagalang at minamalibang lista, ating beloved evangelist Walde Estrada Almeida. So, sa ating mga beloved viewers, natin pong Facebook live streaming, kayo po ay aming pong welcome. Magantabay lamang po kayo. Patapusin po ninyo ang ating pong banal na gawain hanggang mamaya, mga minamahal, sapagkat napakaraming pagpapala ang nakahanda ang ating mahal na Panginoon na ibigay sa bawat isa sa atin. Ano mang kalagayan po nyo sa oras ito, mga minamahal? Saan man kayo naroon, kayang-kaya kayo abutin ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, and we give you honor and respect sa ating beloved evangelist Walde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. We cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders, beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Lahat ng handa ng makinig ng mga buhay na patuto, sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord! At kailangan mga minamahal ay atinto tayo sapagkat sa pakinig ng mga buhay na patuto, ito daw po mga minamahal ay dapat nangangailangan ng 100% attention. Amen. At yan po mga minamahal, mapapahinga. Wala tayong tinatas dito kundi ang ating mahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, kapag nakapuntos mga minamahal at marapat na papurihan ng mahal na Panginoon, huwag mong tipirin ang palakpak sa Diyos. Sapat ang sabi ng Biblia, sabi ng awit, ang pagpalakpak ay uri ng pagpupuri sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Everything we do here is to worship God. Amen? Maging sa kanina, papuri, awit, mga joyful, maswal na awitin. Ngayon naman, sa pamamagitan ng mga buhay na patuto, pupurihin natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At yan po mga minamahal ay ating pong paghandahan sapagkat napakaganda mga pagpapalang pinagkaloob ng ating mahal na Panginoon. Ating pong pinaganda, mga sumusunod, ating beloved elder, Brother Marlon De Vera, ating beloved Sister Feli Ibanez, ating beloved Brother John Aquino, ating beloved Sister Imelda Bigaong, ating beloved Brother Mario Fernandez, at ang ating beloved Sister Mary Ann Arcilia. Sila po mga minamahal, ang nakalista po dito mga minamahal, iniling na sila po magsipaghanda para sa kanilang gagawing pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, and simulan na po natin mga minamahal. Narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved Brother Marlon De Vera sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Feli Ibanez. Amen. Beloved adults, choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Ang pinamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Dobleng paggalang at pagbati ng isang magandang umaga sa ating po beloved evangelist Pastor Walde Estrada Almeida, at lagi po nating inaalala mga banal na turo nila sa araw natin po ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa po mga beloved children, sa ating po minamalang manggagawa sa dakong ito, sa ating po minamalang elders, sa inyo man po, sa mga datihan at maging sa mga bisita na ating kasama, maging sa ating mga Facebook viewers o maging sa YouTube po, isang maupalang umaga sa ating lahat. Salamat sa mahal na Panginoon sa pagkakataon ito upang kimuling maisa-isang kabutihan ng mahal na Panginoon nang hindi pa po ako nakakilala sa kanya mga minamahal. Ako po ay may karamdaman na skin allergy noon mga minamahal, kung saan kapag ako ay makakain o makatikim lamang ng sipos particular na ang hipon mga minamahal, ay umaatake yung aking karamdaman na ito mga minamahal, at sa sobrang katim mga minamahal, sa pagkamot po mga minamahal ay nagkakasugat yung aking balat. At kapag ako'y papasok ng paaral nung ako'y kolehiyo mga minamahal, hanggang 5 tabo lamang ang aking may pangligo sapagkat napakahabdi mga minamahal. Sabi nga mga minamahal, ang ganitong allergy po mga minamahal ay ang tanging lunas ay iwasan na lamang, huwag kumain nung bawal na magpapatrigger po mga minamahal. Subalit salamat sa mahal na Panginoon
na ang aking pong makilala mga Panginoon sa ministeryo ito mga minamahal. Ang akin lamang ginawa yung aking nakikita rito mga minamahal, yung tinuturi dito mga minamahal, na pumalakpak, umhawit, magpuri sa mga Panginoon. Yun lang mga minamahal. At alam niyo po, hindi ko na malayan mga minamahal na yung aking karamdaman na ito mga minamahal ay pinagaling na po ng mga Panginoon. Praise the Lord, sapagkat isang gabi mga minamahal ang aming ulam ay hipon na wala sa aking isip na bawal ako rito mga minamahal na higit pa sa matik man yung aking nagawa ng gabing yung mga minamahal, kundi iniulam ko itong mga minamahal. Talagang nariyan mga minamahal na halos sa isang pinggan po yung dami mga minamahal. Doon lang ako sinuway ng aking kuya. Sabi niya, ba't ka kumakain ng ganyan, samantalang bawal ka dyan. Doon ko lang naalala mga minamahal na ako nga pala noon may karamdaman na skin allergy. Subalit ako ay pumasok sa aking silid. Ako'y nanalangin, nagsumamo sa mga Panginoon, hallelujah, na kinapakinggan dito mga minamahal kapag tayo ay talaga nariyan sa paghingi ng tulong gabay sa mga Panginoon. Hindi tayo kailanman bibigyan ng mga Panginoon. At magmula nung gabing yun mga minamahal, hanggang sa oras ito bagamat mismong kumakain na po ako mga minamahal ng mga sipos mga minamahal, yung aking skin allergy na ito, totally mga minamahal na hindi na po nanumbalik, pinagaling lubusan ng ating mga Panginoon. Praise the Lord! Salamat sa ating Diyos sa buhay. Gayon din mga minamahal sa unti-unting paghipos sa puso na aking mamahal sa buhay na dati natin mga minamahal ay grabe rin ang pag-uusig sa akin mga minamahal. Ako'y pauwi nila mga minamahal kapag ako'y narito na. Nariyan mga minamahal na noon di pa po nila nakikilala ang mga Panginoon. At sa kanilang pag-alala mga minamahal na dahil akala nila yung aking pinupuntahan ay kumbaga ito ay ako lamang mga minamahal ay nagsayang ng oras at panahon, o kaya baka mga minamahal ako'y napasama sa isang organisasyon o sekta mga minamahal na wala sa katotohanan. Kaya gayon na lamang ang kanilang pag-alala at naroon ang pag-uusig. Subalit, salamat sa mga Panginoon, hindi nagtagal mga minamahal. Unti-unti rin na hinipo ang aking mamahal sa buhay. Sila yung unti-unti ko nakasama sa paglingkod sa mga Panginoon hanggang sa lahat po sila ay sa habag ng mga Panginoon, tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mga Panginoon. Walang matigas na puso kapag hindi po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord! Hallelujah! Salamat sa mga Panginoon sa kanyang kabutihan na yan. At gayon din mga minamahal, nung ako po'y mag-take ng licensure examination for teachers noong 2017, mga minamahal, hindi na po ako umatin ng anumang review center sapagkat hindi upang pabayaan ang aking sarili mga minamahal, kundi madalas kasi mga minamahal ng schedule po mga minamahal ay Sabado at Linggo. At nariyan mga minamahal na alam naman natin, Sabado mga minamahal talagang nariyan galing sa puyat mga minamahal. At lalo na yung Linggo mga minamahal mismo pang gawain ng mga Panginoon. Pinaisip ng mga Panginoon kahit anong aking pagsumikap na mag-review mga minamahal, hindi ko naman alam kung yung aking reviewin ay isa doon ay lalabas bilang tanong mga minamahal. Kaya pinaisip ng mga Panginoon ay sa halip na nariyan mga minamahal na baka dumating lang sa time na gawin ko lamang dahilan na okay na lamang ang hindi dumalo, lalo na sa Linggo mga minamahal, ay pinaisip ng mga Panginoon na dumalo na lamang ng dumalo at ang mga Panginoon mismo ang bibigay ng karunungan, kaalaman mga minamahal. Hanggang sa nung araw ng aming examination mga minamahal, ang aking dala lamang ay Biblia. Nariyan mga minamahal sa tuwing matapos ang subtest po, yung unang subtest mga minamahal, may almost 1 hour po na vacant po mga minamahal na maaari namin gamitin upang kung gusto namin magpahinga, mag-review po muli mga minamahal. O nariyan mga minamahal na ang pinaisip ng mga Panginoon, ilabas ko na lamang yung Biblia sapagkat salita ng mga Panginoon may kapangyarihan. Praise the Hallelujah. Lord, amen. Nariyan mga minamahal, ang ginawa ko lamang mga minamahal ay nagbabasa ng salita ng mga Panginoon. At matapos mga minamahal ang aming exam, after 2 months din mga minamahal ang i-release ang result, isa po ako sa kinahabagan, ipinasa Praise the Lord, ng amen. mga Panginoon. Praise the Lord! Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang That's right. kabutihan, mga minamahal. Gayon din mga minamahal, noong 2018, mga minamahal, ako po ay nagkaroon ng karamdaman sa aking bagang mga minamahal. Ako po ay nariyan na nagsusuka po mga minamahal na dugo mga minamahal. At nariyan na hunti-hunti ako nang hihina na ang pakiramdam ko kahit mainit ang panahon, para akong nilalamig. Lagi ako nakasuot ng jacket po o sweater mga minamahal. At pag ako'y maglalakad, magmula dito hanggang sa likuran, mga minamahal, hinihingal na po ako, mga minamahal, hanggang sa aking trabaho, mga minamahal. Hindi ako halos makapagsalita ng diretso ng maayos sapagkat
kinakapos ako ng hangin, mas madalas yung aking ubo, mga minamahal. Subalit, salamat sa malapay noon sa kanyang kahabagan, mga minamahal, sa kaparaan ng ginawa ng malapay noon, mga minamahal, sa unad dalangin na ating malapastor, Will Estrada Almeida, kabalikan ang mga manggagawa. Nariyan na ako po, mga minamahal, pinagaling ng malapay noon sa aking Praise the karamdaman Lord, na yan, mga minamahal. Salamat sa ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Na kani-kanila lang, mga minamahal, ako po ay inyong mapapansin na tuloy-tuloy po nagsalita sa malapay noon. Hindi ko yan magawa, mga minamahal. Salamat sa malapay, patunay lamang ako'y kinabagan ng malapay noon. At aking rin pinapasalamat sa malapay noon, nung nakaraan lamang na taon, mga minamahal, ay nariyan ang pagpapalang malapay pinagkalabas sa amin. Aking mahal na asawa po, mga minamahal, na kapag normal delivery po, mga minamahal, isinilang aming unang baby po, mga minamahal. Nariyan na nung time na yun, mga minamahal, ang aking mahal na asawa nandun lang sa ospital, mga minamahal. Walang almusal, ni tanghalian, ni gabihan man, mga minamahal. Dahil nariyan po, mga minamahal, na siya po ay nag-labor, mga minamahal. Hanggang sa inabot, mga minamahal, ng madaling araw, mga minamahal, ay unti-unti siya nangihina, mga minamahal. At kahit anong kanyang irimang minimal ay wala pong progress po, ang sabi ng doktor, mga minimal. Kaya ang sabi nila, gagawin na lamang nila ang huling paraan. Kung sakaling wala pa rin, ang solusyon na lamang ay maaring cesarean session na lang po, mga minamahal. At nariyan, mga minamahal, kasama aking beloved mama po, mga minamahal, kami patuloy na nalangin, nagsumamo sa malapay noon, nabigyan na parang patuloy na kalakasan aking malasawa at yung mga assistant at mismong yung doktor, mga minamahal, ay dagdagan pa ng pagtitis ng malapay noon. Nariyan, mga minamahal, napakahalaga po, mga minamahal, ang kanila ding gampanin, mga minamahal. Kaya salamat sa malapay noon, mga minamahal. Praise the Lord, 12:18 po ng madaling araw, mga minamahal, yung aking malasawa ay naisilang po ang aming mga minamahal, normal delivery po, mga minamahal. Aking pinapasalamatan sa malapay noon, lalo na nung time na yan. Alam po natin, mga minamahal, ang ganyang uri ng panganganak, mga minamahal, ay hindi po biro. Financially, mga minamahal, ay talagang malaking gastusan noong time na yun, mga minamahal. Wala pa po akong trabaho, mga minamahal. Subalit, salamat sa malapay noon. Talagang hindi na po ipinanto ng malapay noon. Hallelujah. Salamat sa malapay noon. At gayon din, mga minamahal, yung aming mahal na kinabukasan ay nakakitaan itong mga minamahal ng karamdaman, mga minamahal, sapagkat kapag siya umiyak, siya ay nangingiti, mga minamahal, na sabi ng pediatrician, mga minamahal, ay hindi yun normal dahil ang sanggol kapag umiyak dapat mamumula, mga minamahal. Yung aming mahal na anak, para mga minamahal, ay hindi normal, mga minamahal, yung oxygen level sa kanyang katawan, mga minamahal, sa kanyang dugo, mga minamahal. Kaya sa tuwing siya iiyak, mga minamahal, ay nangingitim, mga minamahal. Ang sabi nung doktor na aking nakausap, mga minamahal, na planong papadalhan sa aking mahal na anak, mga minamahal, ay tutubuan yung aming mahal na anak, mga minamahal, maaaring ipapadaan sa kanyang bibig o sa ilong, mga minamahal, patungo sa kanyang baga. At kung hindi man mechanical, maaaring manual na pumping ang gagawin nila. Tutulungan daw yung kanyang baga na mai-normal, mga minamahal, yung oxygen level sa katawan ng aking mahal na anak, mga minamahal. Subalit, sa bandang dulo ng aming usapan, mga minamahal, ang sabi nila, hindi nila matitiyak ang katagumpayan, dahil mas maari pang mamatay yung aming mahal na anak, dahil maaring baka hindi niya kayanin yung palamang paglalagay ng tubo sa kanyang bibig o sa padadaan sa kanyang ilong, mga minamahal, ay maaring ikatigil ng pagtibok ng kanyang puso. Sa madaling sabi, siya rin ay maaring mamatay, mga minamahal. At ang sabi pa nila, kung sakalingan na mangyari yon, ay i-COVID test nila, mga minamahal, at kung positibo sa COVID, mga minamahal, diretso na ng cremation, mga minamahal. Kaya nung time na yun, mga minamahal, ay ako po ay nalumo, mga minamahal, na sa halip na magkaroon ng pag-asa, mga minamahal, na may magagawa ang siyensya, mga minamahal, ay lalo pa, mga minamahal, naging mas lalong problema pa ang maaring mayatin, mga minamahal. Naalala ko, mga minamahal, ang mga patotoo rito, ang ating Diyos buhay, naghihimala, makapangyarihan sa lahat, mga minamahal. Praise the Lord, amen. May mga kapatiran tayong sa mga critical na sitwasyon, sila'y kinakabagan ng Panginoon, at higit sa lahat, ang buhay ay nasa kamay ng mahal na Panginoon. Kaya ang pinaisip ng Panginoon, mag-request ako, mga minamahal, ng ating beloved pastoral workers upang samahan kami, manalangin, mapuri sa mahal na Panginoon, dahil doon lang kami makakuha ng kalakasan, ng kapanatagan ng loob, bagamat alam namin hindi biro ang aming sitwasyon. Alam niyo, mga minamahal, salamat sa mahal na Panginoon,
nariyan mga minamahal na padala ating beloved ordained preacher doon ng mga manggawa, aming nakasama sa pupuri sa Malapaynoon at ipinalangin aming mahal na anak, anuman ang kalooban ng Malapaynoon ang siyang mangyari mga minamahal, at nariyan po mga minamahal ang pinakamalaga sa lahat, ihanda ng Malapaynoon ang aming puso, at nariyan mga minamahal na sa halip na mag-question sa Malapaynoon ay lahat ng bagay sabi ng Biblia, lalo pang ipagpasalamat sa Malapaynoon. Alam niyo ngayon, salamat sa Malapaynoon ang isang araw na itinananing sa aming mahal na anak dahil sabi ng pediatrician dapat within 24 hours ay maisagawa yung recommendation ng doktor mga minamahal. Subalit, talagang amin po yun na nireject po mga minamahal dahil alam naman namin ano maaaring kahinatnan, yun na ang sinabi ng doktor mismo mga minamahal. Kaya alam nyo mga minamahal, yung isang araw mga minamahal na taning sa kanya mga minamahal ay ginawa pang almost 1 month ng Malapaynoon, aming nakasama, nakapiling yung aming mahal na mga minamahal at amin ding naramdaman ang pagiging isang magulang mga minamahal. Sabi nga nung ay mga kapitbahay, nagulat sila na bigla, hindi nila lubos akalain may karamdaman pala yung aming mahal na anak sapagkat nung kanilang nakikita yun mga minamahal, bago kunin ng Malapaynoon ay parang makikitang walang karamdaman. At sabi nila mapalad pa rin kayo sapagkat yung aming mga kakilala na ganyan ang case, ang kanilang sitwasyon, yung kailang anak, ang pinakamatagal 5 araw na lamang, yung iba nga oras lamang sila, ito ay namamatay na dahil hindi biro yung karamdaman na yun mga minamahal. Subalit kayo mapalad sapagkat inyo pang nakapiling ay inyong mga anak. Yun ang aming lubos na pasalamatan sa Malapaynoon sa mga ginagamit niya mga tao mga minamahal na sa halip na kami ay tuluyang malungkot mga minamahal. Lalo pa kami pasalamat sa Malapaynoon. Naging way din mga minamahal yung pagkawala na ay mga minamahal upang yung aking mga kapatid ay sumama sa amin maglingkod sa Malapaynoon. Kasama natin magpuri sa Malapaynoon. Praise the Lord. Salamat sa ating Diyos na buhay sapagkat walang ibang mahalagang bagay sa ating mga minamahal kundi tayo ay makatiyak sa piling ng Malapaynoon at gayon din mga minamahal aming pinapasalamatan sa Malapaynoon, aming talagang nasa piling ng Malapaynoon at bago rin matapos yung taon na yun mga minamahal ay kami rin ay kinabagan ng Malapaynoon, pinagpalang muli sapagkat yung aking malasawa ay sa same na year yun na yun mga minamahal ay nagdalang tao aking malasawa mga minamahal. Praise the Lord, siya ngayon mga minamahal ay nasa pang 6 months niya na po mga minamahal. Kaya salamat sa Malapaynoon. Lubos namin pinapasalamatan ang kabutihan, kahabagan ng Malapaynoon, ang lahat ng kapurihan, kalwatihan, kadakilaan sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Glory to God. Ang kapurihan sa Diyos lamang. Amen. Tunay nga po mga minamahal, kung walang Diyos na nagbibigay sa kanila ng comfort, talagang nandun ang kalungkutan. Ngunit ang Diyos ang nagkakalog. Sabi nga ng Biblia, God provided joy in every Christian. Kaya yan ang dahilan mga minamahal, despite may mga trials, may mga bigatin ng damdamin ng bawat isa, mga minamahal, we go on worshiping God. Amen. Amen. Sapagkat alam natin lahat ng bagay ay nakakabuti sa mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo mga minamahal habang naganda ang ating mga beloved choir sa kanilang papuring awit sa ating mahal na Panginoon. Awitan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. There was a crowd gathered around from all over the town. Can't you see what it's all about? There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost had been poured out. It sounded just like a roar of the mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew up Pentecost, praise God, is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord goes to do the work today, as the prophet Joel said he would do, it'll be the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the wind that blew up Pentecost, it's blowing and blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. We've come to glorify His
name. We've come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Lord to God. Amen. Amen. Praise the Lord. At ating pong samahan, ang ating pong mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mga beloved brethren. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
Glory to God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Isa na ba natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon? Praise the Lord. Ikaw lamang, O Diyos, ang iibigin ko. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa'yo. Amen. Hallelujah, hallelujah. Kat ikaw ang pinagmulan ng aking kaligtasan at sa aking kasalanan, bigat ng krus yung pinasal. Ikaw lamang, O Diyos, ang iibigin ko. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa'yo. Pagkat ikaw ang pinagmulan ng aking kaligtasan at sa aking kasalanan, bigat ng krus yung pinasal. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Lord Jesus, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Amen, Lord Jesus. Ikaw lamang, O Diyos, ang aasahan ko. Sa iyo lamang, Jesus, mananalig ako. Pagkat ikaw ang dahilan, kaya't naglilingkod sa iyo. At sa langit na tahanan, ako'y kasama mo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ikaw lamang, O Diyos, ang iibigin ko. Sa iyo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa iyo. Pagkat ikaw ang pinagmulan ng aking kaligtasan at sa aking kasalanan, bigat ng krus yung pinasag.
the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Lahat ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Glory to God. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga po mga minamahal sa pamamagitan ng mga awitin na yan. Amen. Sabi nga, sing unto the Lord with understanding. Napakahalaga na ating po naintindihan bawat papuring awit mga minamahal. Amen. Kaya po mga minamahal, magsipang bawat isa. Sapat, without the presence of God, kapag hindi natin nadarama ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, manlulupay-pay tayo. Amen. Hindi tayo magkakaroon ng nourishment sa ating mga spiritual na buhay. Kaya po napakahalaga talaga na magsumikap ang bawat isa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Glory to God. Amen. At tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pakikinig natin ng ating pumabuhay na patutot. Narito ang ating mga kapatid, beloved Sister Feli Ibanez, sa kanyang pasasalamat sa ating malapay. Sundan po siya ng ating pong beloved brother, John Aquino. Amen. Praise the Lord. Lahat po muna ay pong malakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Glory to God. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal na Pastor Weldy Estrada Almeda at ganun din po sa ating sa di makakalimutang aral at turo ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila pong mga beloved children, at sa atin pong mga manggagawa sa pangangasiwa nating beloved ordained preacher, Buboy Nier, kay Sister Vines, sa kanilang anak, at sa atin pong mga elders, at sa inyo po mga kapatiran. Ako po'y bumabati ng magandang tanghali na po mga minamahal. Amen. Sa inyong lahat. Ako man din po'y lubos na nagpupuri at nagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataon na ito na muli maibahagi ko po sa inyo mga minamahal ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buhay. At ako po'y nakakilala sa mahal na Panginoon 15 years ago, mga 15 years ago, 2005, mga minamahal. 17 years ago na pala mga minamahal. At ako po'y talagang nagagalak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat hindi ko rin po lubos akalain mga minamahal na makikilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan ng aking kasambahay na kung saan walang sawang nag-share po sa akin mga minamahal ng mga kabutihan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat nung mga hindi ko pa po nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon, nandun po yung hindi ko po siya pinapakinggan, mga minamahal, pag nag-share siya sa akin, sapagkat ako po ay talagang kahabag-habag noon nung hindi ko pa po nakilala ang mahal na Panginoon, sapagkat nais ko po, ako po may negosyong maliit, mga minamahal, at nag-wholesale kami dyan sa Mimalasiki ng glassware, at nung mga panahon na yon mga minamahal, talagang ang akala ko po mga minamahal, yung negosyong yun ay magiging successful mga minamahal sapagkat ang iyong abang lingkod ay graduate ng business course at ang aking asawa ay ganun din mga minamahal at kami po'y nakapagtapos ng aming pag-aaral sa Manila mga minamahal. FAU graduate ako at ang aking asawa ay litran mga minamahal at nagkapagtrabaho po kami, mga minamahal. So, meron kaming mga experiences, mga minamahal, paano po magpatakbo ng isang negosyo na akala po namin, mga minamahal, yun na po yung magiging formula, mga minamahal. Dahil may kapital din po kami, mga minamahal, dahil nag-retrench po yung aking beloved husband. Ako din po ay nakakuha, mga minamahal, sa aming sa multinational company, yung aming parehong pinagtatrabahuan. Akala namin, yun na po yung magiging way para kami po ay umasenso, mga minamahal. So, nag-resign kami, pumunta kami dito sa Pangasinan. Dala-dala namin yung akala naming pera na talagang akala namin magiging susi para pagpalain kami, mga minamahal. At bumili kami ng sasakyan, mga minamahal, jeepney para ipasada niya. Nagpagawa kami ng bahay, mga minamahal. At hindi
hindi pa po natapos yung aming bahay, mga minamahal. Wala pa pong 6 months, mga minamahal. Naubos na yung aming pera, mga minamahal. At ganun po kabilis, mga minamahal. Wala po kaming source of income na mag-asawa. Yun lang po yung business namin. Ang hirap pala, mga minamahal, yung magre-resign ka nang hindi mo pa alam kung ano yung gagawin mo sa pera mo, mga minamahal, na alam namin, mga minamahal, may feasibility studies kami, pero wala po talaga kami experience sa pagbibusiness, mga minamahal. Iba pala yung naka-acto ka na versus dun sa theory na ginagawa mo. Ibang-iba, mga minamahal. Kaya, in other short, bankrupt po ito, mga minamahal, sa loob lamang ng 6 months at naging kadahilanan, mga minamahal, para ang ako ay magtinda ng tawas at nagkautang-utang ng marami, mga minamahal, sa mga Bombay, sa bank, mga minamahal. Yung aking mga issued checks, puro pinakiusapan ko na lamang yung mga pinagkautangan ko dahil talagang magiging insufficient fund, mga minamahal. Hanggang sa talagang grabe na po yung aming pagkakautang, mga minamahal. Nagtatago po ako sa lamesa, mga minamahal. Pag dumadaan yung Bombay, din nahihiya po ako talaga, mga minamahal. At to the point na nagtinda po ako ng tawas, mga minamahal. Biro nyo, mga minamahal, millions ang kapital mo, mga minamahal. Less than 1 million, kulang na lang ng 10,000. Pero hindi ko po pinapatutuo ito, mga minamahal, para ipagyabang ang aking sarili. Sa loob lamang ng 6 months, bankrupt po talaga, mga minamahal. Wala na po talagang natira, mga minamahal. Hanggang sa hindi na namin maibili yun ng gatas yung aming mga anak, mga bata pa. Takot na takot po ako sa aking beloved husband dahil nagtiwala po siya sa akin na ibigay po lahat yon, mga minamahal. Doon na nag-start na magulo po yung aming pamumuhay dahil talagang hindi ko po na-manage yung perang binigay niya, mga minamahal. May nagsabi sa akin, mga minamahal, dahil ang makakasolve lang sa problema ko ay ang Diyos. Ang Diyos na Amen. buhay, Praise the mga Lord. minamahal. Ngunit, nag-join ako sa Marriage Encounter Group, mga head coordinator kami doon. Nagbigay din po kami, mga minamahal. Ngunit, ganun pa rin, mga minamahal. Sa mga hindi nakakaalam na aking patotoo, ganun po kahirap, mga minamahal. Ang aking katulong, uutangan ko pa po yan, mga minamahal, dahil wala po kaming pambili ng gas. Pagkasahod niya, iisa na nga lang yung aking kasambahay. Uutangan ko pa, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal, nung nakita ko at naibahagi niya na ang mga tao dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay pinagpapala at Praise the binabago Lord, ang amen. buhay, nagpapagaling ng mga karamdaman, mga minamahal. Ang sabi ko, 1 linggo, mga minamahal, din sa patuloy niyang papatutuo sa akin, sabi ko, galit na galit ako sa kanya dahil gabi na siya umuwi, mga minamahal. Ang sabi ko, pag mali-mali pa ang sasabihin ng katulong ko na ito, dahil ganun po kasama ang aking ugali, mga minamahal, itatapon ko yung damit niya palabas at palalayasin ko na siya. Alam niyo, mga minamahal, yung Sunday na yon, yung pala yung Sunday na makikilala ko po ang ating Praise the pinakamamahal Lord, na amen, Panginoon hallelujah. Jesus, sapagkat nagbahagi po siya ng buhay na patutuo. Marami sinabi, ang iisa ang kanyang patutuo, talagang to glorify God, mga minamahal. Ang sabi niya, dun sa aming ministeryo, sayang ka ate, pag ikaw dumalo, dapat sana pinagpala ka din ng Diyos, hindi ganyan ang mukha mo. Narinig mo yung aming kapatid na kung saan pinagaling sa karamdaman ng sakit sa puso, nagpagawa na ng bahay dahil nasa barong-barong yung bahay at butas-butas. At nakabili na ng kotse. Dati yung motor nila, sabay-sabay sila dun sumasakay ang haba-haba. Ngayon, nakabili sila ng green na kotse. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Talagang na-inspire ako at talagang pinakikinggan ko, mga minamahal. At nagkaroon ako ng kagalakan sa puso at isipan. Parang sabi ko sa sarili ko, tignan ko nga. Dadalo ako sa gawain nyo sa Sunday. Titignan ko yung gawain ninyo. At totoo, mga minamahal. Pagdating ko ng Sunday dito, mga minamahal, sa mga baguhan po, mga minamahal, naintindihan ko, ganun po talaga. Pagdating ko, mga minamahal, pagkahaba-haba po ng mga buhok, mga minamahal, at nakaputi nga lahat. Amen. Hallelujah. Sabi ko, kakaiba tong gawain ito. Sabi ko, ang haba-haba ng mga buhok, which is hindi talaga nagpumasok o nag-sink in sa akin sa personalidad ko noong mga time na yon. Dahil yung abang lingkod, mga minamahal, talaga sa sanlibutan, nandun po talaga yung mga hindi po talaga
ako nagsusot ng mga ganito, mga minamahal, dahil sa swimming, nagsuswimsuit po ako, nagji-gym po ako, mga minamahal. Talagang gusto ko laging sexy ako, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit talagang tunay ang Diyos sa ministeryo. That's right. Amen. Babaguhin Hallelujah. ka, bibihisan ka ng ating pinakamamahal ng Panginoong Jesus ng may kabanalan, mga minamahal. At tunay nga nung narinig ko, mga minamahal, na ang Diyos dito ay nagbabago ng buhay, That's right. pagpapalain at naibahagi yung tayo daw mga minamahal, magbigay, tayo sisiksigin, aapawan ng pagpapala, mga Praise the minamahal. Lord. Amen. Ang sabi ko, marahil, first time kong marinig yun, mga minamahal. And sabi ko, marahil, yun ang kulang sa akin, sa buhay ko. Yung formulang yun. Dahil hindi namin pinag-aralan yan sa schools. At hindi namin pinag-aralan yan sa feasibilities. Yan lang ang tanging susundin ko. That's right. At tunay na nung sinunod ko yan, mga minamahal, yung abang lingkod, mga nagtitinda ng tawa sa napakaliit na pwesto, nagkaroon ko ng hope, ng faith, binago ako ng Diyos, mga minamahal, humiyak ako ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At indeed, mga minamahal, pinagpala po talaga ako ng ating Praise the pinakamamahal Lord! na Panginoong Jesus. Yung aming sasakyan na jeep at saka yung kotse namin na benta, pinalitan po ng brand new car ng ating pinakamamahal That's right, na Panginoong amen. Jesus. At tunay na ang Diyos ay buhay at totoo, sapagkat yung aming maliit na shop, na isa lang na glassware, na bankrupt nga po, pinalitan po mga unti-unti mga minamahal, pinakita ng Diyos sa akin kung gaano ako pinagpala at Praise the Lord. Amen. nagtinda po ako. Alam niyo mga minamahal, yung souvenir invitation ko, dahil faith lang ang meron ako, wala na akong kapital mga minamahal. Ang sabi ko, Lord, nakilala kita nang wala na akong pera. Sayang, ngunit hindi pa huli ang lahat. Ako pa ay buhay at bata pa That's ako. right. Amen. Palusugin mo ako, pagpalain mo po ako at gamitin mo ako sa iyong banal na ubasan. Praise Yun the ang covenant ko sa mahal na Panginoon at very delicate po yun, mga minamahal. Dahil pag sinabi mo yung sundin mo, mga minamahal, alam niyo mga minamahal, tunay nga, binantayan ko po yung aking pagbibigay sa 2x2 square meter na hiniram ko lamang yung 5 souvenirs dahil wala nga na akong kapital, mga minamahal, at maliit lang yung kapital namin. Ang income ko noon, 300 to 150, mga minamahal, way back 2005 per day, which is, nag-resign po ako, sumasahod na po ako ng 12,000, year 1998, 12,500 per month, or I think mas more pa, mga minamahal, ba yung mga company bonuses, which is hahawakan mo 150 pesos per day. Grabe, mga minamahal, na-depress ako, ngunit dahil gusto kong patunayan sa aking pinakamamahal na husband na hindi ako nagkamali sa desisyon ko sa ninegosyo, mga minamahal, kinahabagan talaga ako ng mahal na Praise Panginoon. the Lord! Talagang, hallelujah, Hallelujah! hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, tulungan mo ako. Bawat dumapo sa kamay ko, kino-compute ko, mga minamahal, isinisegregate ko at ibinibigay ko ng gawain natin, mga minamahal, nang hindi pinanghihinayang po, mga minamahal. At hindi ko na iniisip kung ano po yun, dahil sa mahal na Panginoon po yun. That's right, At amen. sa Kanya ko po ibinibigay yun, hindi po kay Brother Buboy, hindi po sa mahal na pastor, ngunit sa pinakamamahal. That's right. na Panginoon Amen. Jesus. Hallelujah. Tunay nga, mga minamahal, yung aping maliit na negosyo nga, nagkaroon yung 5 pirasong souvenir invitation lang, mga minamahal. Talagang pinagpala ito ng mahal na Panginoon sa Malasiki, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng faith para lumaban sa dagupan, mga minamahal. Yung mga taga-dagupan, mga minamahal, hinahanap pa nila yung pwesto namin sa napakaliit na lugar ng Malasiki, kung saan yon, mga minamahal. Kaya nung lahat po halos sila doon, suki namin, mga minamahal, nung Amen. nagpatayo Praise ako ng branch sa Dagupan City, talagang grabing faith, mga minamahal. Dahil wala po ako ng, pati pang transpo namin, pang sa jeep, mga minamahal, ng mga gamit namin, wala po talaga ang mahal na Panginoon na nag-provide. Ultimo pang bayad ko dun sa rentals, ang mahal na Panginoon na nag-provide. That's right. Amen. Nag-issue ako ng cheque, walang laman, mga minamahal. Ngunit inasahan ko ang Diyos na hindi ako bibiguin, mga minamahal. Amen. Siya ang nagpondo, mga minamahal. 2018, mga minamahal, at year 2000, November 18, 2012, nag-start kami, mga minamahal, sa Dagupan City. Ang rentals namin, 8,000. Ang sabi ng ate ko, kung ang 1,000 dito sa Malasiki, hindi mo halos mabayaran dahil sa mga anak mo, tatakbo ka pa ng Dagupan, saan ka kukuha niyan? Alam niyo, mga minamahal, dahil sabi ng mahal na Panginoon,
Gagabayan kita, I will be with you. Pagpapalain kita, mga That's minamahal. right. Amen. Hallelujah. Pinanghawakan ko yun, mga minamahal, dahil nabasa ko sa Bible. We can do anything through That's right. Christ who will strengthen us. Amen. That's right. Yun ang sinampalatayanan ko. Inisyo ko yung checkbook na walang laman, mga minamahal. Ngunit no November 18, pinondohan po talaga ng ating Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Grabe, mga minamahal. Wala pong tigil yung aming mga orders ng souvenirs, ng invitation card. Napakaliit lang po yun, pero pag pinagsama-sama mo, sapat, mga minamahal, para mabuhay ang aming mga minamahal na anak makapag-aral ng mga time na yun. Elementary, high school. Hanggang sa nag-college na po sila, mga minamahal, nanalangin na naman po ako. Mahal na Panginoon, napakalaki ng tuition fee ng aming mga beloved na inaanak at sa Manila nangarap mag-aral. Yung isa engineer sa PATS pa, marami po mga minamahal. Yung isa 72,000 per every tri-sem po siya. Every sem 72, yung isa 30. Saan ako kukuha niyan? Ang sabi ng aking biyanan, mga minamahal. Grabe naman kayong mangarap. Doon nyo na pag-aralin sa mura, doon sa mababa para matapos yung mga anak ninyo. Ngunit ang sabi namin, ang mahal na Panginoon na magpro-provide. Siya ang Amen. bahala. Praise the Lord. Alam nyo, totoo, mga minamahal, pag hindi po tayo nagkulang sa pananalangin sa mahal na Panginoon, mga minamahal, lahat ng yan kayang i-provide ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinalago yung aming business, mga minamahal. Kung ano yung formulang ginawa ko dun sa invitation souvenir, nang hiram po ako ng isang gown lang sa ate ko, mga minamahal. Isang purple gown, mga minamahal. Dahil wala po akong kapital, mga minamahal. Ngunit desire ng puso ko, mga minamahal, magkaroon ng gown. At we need billions para magkaroon ng ganon, mga minamahal. Tinatawanan ako ng ate ko, sabi niya sa akin, paano ka magkakaroon ganyan? Wala ka namang kapital. Ang sabi ko, ang Diyos na tinatawagan ko, makikita nyo. That's right. Lahat, sabi ko, magagawa niya yan dahil walang imposible sa amin. Pagkasama namin ang ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Tunay nga, Lord. mga minamahal, from one gowns, mga minamahal, na walang kapital, na hinirap. Nagkaroon ng net worth na almost 3 million. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Ngayon, mga minamahal, tunay na Diyos ay aking niluluwalhati. That's right. Hallelujah. Amen. Wala po ako magkakaroon ng ganon, mga minamahal. Di wala po ako, mga minamahal. Ngunit hindi ko po ako nagsasabi, mga minamahal, para ikataas ang aking sarili. Ngunit gusto ko lamang luwalhatiin ang ating Praise the Lord. Amen. Grabe, mga minamahal. Yung aking katulong na iisa na inuutangan ko, mga minamahal. Nagkaroon ng mga 13 to 15 employees at iba pa yung outsource. Praise At the Lord. tunay na pinoprovide ng mahal na Panginoon. Praise the Sahod Lord. every Amen. week. Hallelujah. Ganon kabuti ang Diyos natin, mga minamahal, para tayo ay nagtatapat sa pagbibigay. Hallelujah. Dahil minsan, mga minamahal, nasubukan ko rin, mga minamahal, na nagpasawa, hindi po ako talaga nagtapat sa pagbibigay, mga minamahal. Nung naitayo na yung business namin, meron na kami photography, unti-unting pinaunlad ng mahal na Panginoon yung aming photography, may venue styling na kami, marami kaming events na hinahawakan, mga minamahal, at bawat department nito may managers, mga minamahal. At tunay na isang araw, mga minamahal, may nag-invest sa akin, mga minamahal. Ang sabi niya, maraming gustong mag-invest sa akin actually, mga minamahal, pero hindi ko tinatanggap dahil ayokong maging corporation or gusto ko single proprietorship. At ang ka-business partner ko ay aking mga anak lang, mga minamahal. Pero may pinagbigyan ako ng isa, mga minamahal, at tunay na tinanggap ko yung kanyang offer, mga minamahal. Gusto niya nang umuwi dito dahil nasa abroad siya. Gusto niya yung kanyang pera, hindi niya alam paano hawakan. At akala ko, mga minamahal, na hindi ko nga po pera, mga minamahal, binigay niya sa akin. Akala ko po, wala na pong tithes yun, mga minamahal. Kinumpute namin ang aking beloved son, mga minamahal. Na sabi niya sa akin, nasa Star Plaza kami. At wala naman pong nakakita talaga, mga minamahal. Dahil nakasobre po yun, hindi ko nasasabihin kung magkano, mga minamahal. Inabot niya, mga minamahal, at 3 lang po kami na naka-witness noon, mga minamahal, 4 hanggang yung wife niya, mga minamahal. So, nung inabot niya sa amin, pag alis nila, kinumpute namin ng beloved son ko, mga minamahal, yung magiging investment kung saan namin ilalagay. At nakalimutan po talaga namin, or
out of our mind, unconsciously, talaga hindi po talaga binigay dahil sa kapabayaan, mga minamahal, dahil akala ko hindi ko po pera yun. Ngunit grabe, mga minamahal, ang paalala ng Diyos sa akin, mga minamahal. Doon sa building na nirerentahan namin, punong-puno na nga po ng gowns. Natulog po ako, mga minamahal, at nahimbing po ang aking tulog, mga minamahal. Alam niyo, may tinig ako narinig, mga minamahal. Ang sabi ng mahal na Panginoon, kung ano yung tinig na narinig ko, mga minamahal. Ang sabi, parang nalalagutan na ako ng hininga, mga minamahal, at tunay na sabi, ang oras mo ay hindi mo alam kung kailan ka mabubuhay. That's right. Kukunin ko ang buhay mo, hindi mo alam, ngunit hindi ka nagtatapat. Alam niyo, ginig ako, mga minamahal, sa panaginip ko, narinig ko, mga minamahal, humingi ako ng tawad. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ko. Maaring ko ano aking pagkukulang, ipaalala mo sa akin, maaring yung natanggap kong halaga, hindi ko na ibigay yung para sa'yo. Ngunit patawarin mo ako, bigyan mo ako para mabuhay muli. Sabi ko, mga minamahal, dahil maaari akong malagutan ng hininga nung gabing yun, dahil parang bangungot talaga, mga minamahal. Hanggang sa nagsisigaw po ako ng, Hallelujah, praise the Lord, Hallelujah, praise the Praise the Lord. Lord. Nabuhay po ako, mga minamahal. Praise the Hallelujah. Lord. Amen. Nabuhay ako sa panaginip at pagdating ko po ng umaga, mga minamahal, ang sabi ng mga tao ko, dumating na, ang sabi nung isa kong staff, good morning ate, sabi niya, good morning din. Talagang grabing nanalangin ako dahil sa aking kasalanan, mga minamahal. Alam mo, sabi niya sa akin, ate, may sasabihin po ako sa inyo, importante. Sabi niya sa akin, mga minamahal, sabi ko, ano yun? Nakitang-kita kita ate, nagpapaalam ka na sa amin kagabi. At yung may sobre daw na inabot, at ang inabot mo sa amin yung sobre, puro expenses at mababankrupt na tayo, sabi niya sa akin. Ngunit, nakita ko ate, bakit ka nagpapaalam? At yung damit mo na yan, yung nakita ko sa panaginip ko, hallelujah. Alam mo yung damit ko na sinuot ko ng gabi, yun yung buhay na buhay sa panaginip niya nang sinuot na damit ko the following day. Kaya hindi ko alam kung panaginip niya, hindi ko alam kung ano pong nangyari. Basta sabi niya, ate, yung may inabot daw na sobre sa'yo yung isang tao na blessings. Pero hindi ko alam kung ano yun. Ngunit nung binuksan mo, bakit puro listahan ng utang mo daw? Wala yung pera. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, salamat sa pagpapaalala mo po sa akin. At tunay na pinalo kami dahil 1 week time na yon, 2 weeks, wala po kaming bookings, mga minamahal. At buhay pa si Sister Les nung time na yon. Sabi ko, Sister Les, may kasalanan ako sa mahal na Panginoon, tulungan mo ko. At naway patawarin ako ng Diyos dahil yung hindi ko nagampanan, yung aking gampanin sa gawain ng mahal na Panginoon, tulungan mo ako para mapatawad ako ng Diyos. Ikinonfess ko kay Sister Les, mga minamahal, kay Beloved Buboy Near, Ordin Picture, at ipinanalangin po nila ako, hallelujah, at bless din po nila yung pwesto namin. Hallelujah, indeed, mga minamahal, tunay na tunay, mga minamahal. Upon giving yung tithes and offering, tunay na pinalitan agad ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus nung araw at oras din yon, mga minamahal. Praise the Lord. At Amen. tuloy-tuloy po yun talaga yung pagpapala, mga minamahal sa amin. Kaya tinandaan ko po yun talaga minamahal. Wala po talaga tayong magagawa sa ating mga sarili, kundi ang mahal na Panginoon ang magtataas, magbababa sa buhay natin. Hallelujah, hallelujah. Dahil sa Kanya lang talaga natin utang lahat, mga minamahal, ang ating buhay. Ang mga resources na yan, walang-wala nga po talaga yan, mga minamahal. Nung natutunan ko po yun, mga minamahal, hindi na po ako nag-worry sa kinabukasan ko, ano man ibibigay ng mahal na Panginoon, sahod ng aming mga employees, sa mga blessings ko, ano man yan. Ang mahal na Panginoon po laging aking tinatawagan at sinasampalatayanan, mga minamahal. At lastly po, mga minamahal, ito lang, nais kong pasalamatan din ang mahal na Panginoon dahil nangarap din po ako na magkaroon po kami ng truck, mga minamahal. At tunay na grabing blessings dahil binigay din po agad ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi ko kay Beloved Ordin Picture, ipag-pray nyo naman po ako, makabili ako ng truck. At after 1 month, nakabili po kami ng truck, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ngunit dahil sunod-sunod yung events namin last March, mga minamahal, grabe mga minamahal, dahil 2 bookings kami, may Batangas, may Manila, dahil pinagpala nga po kami. Hindi ko agad napabless, mga minamahal. Alam niyo po man nangyari, mga minamahal.
nadurog po yung aming truck, mga minamahal, yung kanyang makina, nasira, mga minamahal, as in, kabago-bago, nasira, mga minamahal, akala ko hindi na po ma-recover, mga minamahal. Ngunit ako'y nanalangin, nagpuri, nagpasalamat sa mahal na Panginoon at humingi ng tawad at muli, sabi ko, ipag-pray niyo yung aking truck dahil talagang nasira ulit. Nagtampo ang mahal na Panginoon. Nawaya, mapagawa ko na. Tunay, after 1 week, pinagawa ulit ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord, At amen. pinablessan ko na po, mga minamahal, dahil natakot nga po ako, mga minamahal. Dahil tunay nga na ang panalangin po ng ating mga minamahal nagmanggagawa, ang ating mga beloved elders, mga minamahal, tunay na pinapakinggan niya ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord. Dahil wala po kami, mga minamahal, yung mga naunang kapatid, mga naunang Kristiyano, naging pattern po namin, mga minamahal, talagang tunay na mga pinagpala na pong lubos, mga minamahal. Kaya ang sabi ko, nakita ko, mga minamahal, na experience ko, mga minamahal, na ang Diyos dito ay totoo at buhay. That's right. At tunay na talagang hindi po talaga natin sinasayang ang ating mga minuto, ang ating mga oras para sa mga walang kabuluhang bagay kung anuman, mga minamahal. Mag-focus lang po talaga tayo sa pagpupuri, panalangin, mga minamahal, dahil lahat po tayo ay talagang laging dapat dumalangin, mga minamahal. Humingi po tayo talaga ng gabay. At ako, na-experience ko po yun, mga minamahal, na nagkakasala po, mga minamahal, ngunit ang Diyos ay mapagpatawad, ang That's Diyos right, ay talagang amen. nandyan para tayo ay palakasin pag po tayo nanghihina, mga minamahal. Kaya't huwag po tayo sanang magsawang magbigay, mga minamahal, dahil na-experience namin, mga minamahal, na mga blessings, mga minamahal, talagang iisa ang Diyos na tinatawagan natin. Lahat po tayo pagpapalain ng ating Amen. pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Dahil lockdown po, mga minamahal, sabihin ninyo, mga minamahal, dahil may kapital na kami, hindi po, mga minamahal, dahil nung lockdown din, ground zero, back to zero po kami. Yung mga receivables po namin na freeze, mga minamahal. Yung amin pera sa bangko na ubos na, mga minamahal. Dahil sa carry refund at 6 months, mga minawala kaming income, kundi magbayad ng rent, ang kuryente, kakain ka 3 times a day. Saan ka kukuha, mga minamahal, kung wala kaming income, mga minamahal, dahil nasa business nga po kami, hindi katulad ng mga employee na talagang diretso yan. Maski matulog ng mga time na yon, talagang may sahod sila, mga minamahal. Kami wala, mga minamahal. Kaya ang ginawa ko, nagpa-pray over din ako. Ang sabi ng ating mga manggagawa, hindi luluubin niya ng mahal na Panginoon kung kayo magpapatuloy sa pagdalo at pagbibigay sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon, maglingkod sa mahal na Panginoon. Tunay, mga minamahal. Alam nyo, 10,000 na lamang yung kapital namin. Dahil sabi ko, anak, sabi ko, wala na tayong pera, 10,000 na lang. Anong gagawin natin dito? Kung i-grocery natin dito, ubos na ito, wala na tayong kakainin sa mga susunod na araw. Amen. Ngunit ang Diyos talaga, mga minamahal, humingi ka ng wisdom sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dumalo kami, mga minamahal, maski hinaharang po kami ng mga police officer, mga minamahal. Ngunit pagdating po namin, hindi kami hinarang, mga minamahal. Praise Parang hindi pinapas po kami. Minsan itatapon po nila yung tubig, mga minamahal, nakataligod, bibilisan namin. Hindi naman kami hinarang. Nakakalabas po kami, mga minamahal. Talagang to God be the glory. Nakadalo po kami, mga minamahal. After 3 weeks, mga minamahal. Tapos ang sabi ko, mahal na Panginoong Jesus, wala po kami anong gagawin namin. Alam niyo, mga minamahal, yung perang 10,000, nagbigay po ako ng tithes, mga minamahal, and offerings. Alam niyo, tunay na ganong kaliit na halaga, mga minamahal, ipinag-pray namin kung anong gagawin namin sa pera. Nagtinda po kami ng bangos ng mga time na yon, mga minamahal, dahil ang resources namin bangos doon sa Dagupan. Alam niyo, mga minamahal, sa 10,000 na kapital, mga minamahal, tunay at totoo, mga minamahal, na kung ikaw, mga minapagpapalain ng Diyos, at tunay kang nagtatapat sa Kanya, talagang grabe, mga minamahal. Ginamit ito, mga minamahal, yung boneless bangus namin para makabayad po kami ng rent. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Makakain kami 3 times a day, mga minamahal. Hindi kami nagutom, mga minamahal. At hindi lang po yun ang bonus ng mahal na Panginoon. May bonus pa siya, mga minamahal. Nadagdagan yung aming business at nakabili yung aking anak ng brand new car, ng sasakyan niya. At
nakabili kami pareho ng properties namin na bahay, mga minamahal. Nakapagpatayo siya ng lupa. Praise the Dahil sa Lord. 10,000 pesos, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. To God be the glory talaga. Hindi po namin binayaran yung advertising expense namin, mga minamahal. Dahil malaking halaga po yun pag kami mag-advertise. Ngunit ang Diyos talaga ang nag-advertise sa amin, mga Amen, that's minamahal. right. At talaga pinag-pray ng ating mga manggagawa at dumating si Brother Popes dito at nakipag-usap kami, pinatikim namin yung aming boneless bangus. At after 1 week, wala pa pong 1 week, na trending po talaga itong mga minamahal sa TV, sa Praise the Lord. sa Amen. Facebook. Hallelujah, praise the Lord. At doon na nag-start, mga minamahal, yung history ng The Boneless Bangus. Dahil talagang hindi po, wala po talagang tigil sa pag-order ng mga client at kung mga gustong makipag-partner sa aking beloved son. Kaya talagang tunay mga minamahal na ang Diyos ay gumagawa ng paraan para tayo ay pagpalain, mga That's minamahal. Pagpalain physical, mga minamahal, dahil kami po, may sakit din po yung mga yan noon ng asthma, mga minamahal. At pinagaling po sila ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganon din po mga minamahal sa spiritual, mga minamahal. Dati ang aking beloved husband, hindi ko po maisama din sa gawain, mga minamahal. Ngunit ginagamit po siya bilang instrumentalist ng ating pinakamamahal Amen. na Panginoong Praise the Jesus. Lord. At tunay na kasama ko po siya, naging maggabay sa aming mga beloved children, mga minamahal, dahil ay aking mga anak, mga lalaki, lahat yan. At hindi ko na po kayang kontrolin, mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon, nakasama ko na po ang aking beloved husband na magpaalala sa kanila, mga minamahal. Kaya't ang pinakamataas na papuri, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa Diyos na buhay. Amen. At gusto ko lang puntusan dito, mga minamahal, yung ginawa ng ating mga kapatid. Amen. Akala natin, mga minamahal, kapag tayo po kasi nagkaroon ng mga puhunan, amen, akala natin di kasama yon sa pagbibigay. Amen. Malinaw ang sinabi ng Leviticus 27:30. Ya? Ang sabi diyan, ang lahat ng maging sabinhi ng lupain. Ibig sabihin, even lahat mga dumating sa iyo, mga minamahal, huwag mong panginayangan ibigay ang iyong ikasampung bahagi at mga handog, mga minamahal. Sapagkat ang sabi ng Biblia mo, kapag ginawa mo yan, lahat ang pagpapala ibubuhos ng ating mahal na Panginoon. Para po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakita niyo kung grabe, mga minamahal. Kung titignan niyo, almost mamamatay dahil sa grabing paalaala ng mahal na Panginoon. Amen? Yung mag-release ka ng cheque na talagang na alam mong walang pondo, ay ang bagsak po dyan, estafa. Problemang malaki yan. Amen. Pero sabi ng mahal na Panginoon, kailanman hindi tayo ipapahiya ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So sa mga Kristiyano dyan na medyo nagdadalawang isip sa pagkakaloob ng pagbibigay, amen? Sabi niya, hindi ko yan ibinibigay kay Brother Buboy, sa mahal na pastor, ibinibigay ko yan sa mahal na Panginoon. Amen? Amen. At kaya tayo pinagpapala dahil kailangan ng Diyos ng kahalaga para sa pagmamalakaya ng salita ng mahal na Panginoon. Ngayon na naman, pupunta ang ating mga minamahal na kapatid sa pauna siyempre ating beloved preacher, pupunta doon dahil sa magkaroon tayo ng gawain doon sa Palawan. Amen? Halaga yan. Kailangan ng pag-ingatan at bigyan din ng wasikan din ng salita ng mahal na Panginoon ang ating mga kapatid doon. Anong gagamitin? Di naman pwedeng lumipad ang mga yan nang naglalakad lang. Amen? Kaya tayo pinagpala, gusto ko malaman, lahat ng pinagpala ng mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kaya tayo pinagpala dahil kailangan ng mahal na Panginoon ng ating ibibigay sa kanyang banal na gawain. Dahil meron siyang paggagasusan, merong paggagamitan. Kaya huwag ninyong kunin ang hindi atin, amen? Ibigay ang sa Diyos ang para sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Narito na po, ating mga kapatid, direkta na po, direct to the point, ating beloved brother John Aquino sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Beloved Children's Choir, please prepare. At ating po pinaganda, ating beloved sister Imelda Bigaong. Amen. Amen, praise the Lord. Ang pinakmataas na pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamapayang sus. Handa wala na ito pagkalang po sa Pastor Willie Stradalmeda.
Sa nga pag-aalala ng tuloy tingin San Pastor Linas and President, whole family of Almeida children, at maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers in Presgad, sa lahat po maminamahal na nanonood po sa ating webcast, maminamahal sa Facebook page, maging sa YouTube channel, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat, maminamahal, magandang oras po dyan, at magandang hapon na pupuri ng ating pinakamamalapas in Presgad. Nayarin mo na po ko nabigyan maminamahal ng pahayag ng buhay na patotoo. Sariwain ko lang po maminamahal, nung ako po hindi pa po nakilala sa balanggawain ito in Presgad, na dahil natin maminamahal sa murang edad ko noon, elementary pa lang ako maminamahal. Doon na po ako natuto maminamahal ng pagmamariwana, yung pinagbawal na gamot Presgad. Doon nag-start yung aking worst na pamumuhay, na talagang grabe maminamahal. Natuto po ako magnakaw. Natuto po ako maminamahal na magsinungaling sa aking mga magulang, maging sa aking buong family, maminamahal. Bagamat yung aming mga kapitbahay, walang masabi sa akin dahil hindi ko po sila pinagnanakawan. Pero yung buong family ko, nawalan sila ng tiwala sa akin in Presgad. Umabot sa punto maminamahal na kasi aking mga tiyuhin, maminamahal mga sundalo yan, maminamahal Presgad. Binalaan na ako, sinabihan ako na pag hindi lang kita pamangkin, matagal ka nang ibinaon sa lupa. Matagal ko nang pinantay ang paa mo, sabi niya. Dahil sa pagnanakaw ko, maminamahal, isipin niyo maminamahal yung alagain nila, maminamahal. Ang tagal nilang inalagaan, ginastosan nila, nanakawin ko lang, maminamahal. Ipagpapalit sa aking bisyo, maminamahal. Ganon yung aking buhay noon, maminamahal, talagang napaka-grabe, maminamahal, talagang hindi kaaya-aya sa panangin ng ating pinakamamalapay si Presgad. Meron pong isang ginamit ng ating pinakamamalapay Jesus na talagang siya po maminamahal ay talagang ginamit ng ating pinakamamalapay si Presgad. Kung magpatutulang siya, maminamahal, hindi ko siya pakikinggan dahil hindi ko po kailangan ng patutuo, maminamahal. Pero nung siya ay nagsalita na, tapos sabi niya sa akin, in-invite niya ako, meron kaming gaganaping pagtitipon na sabi niya, masaya, sabi niya. Kasi mahilig ako sa masaya, maminamahal. Talaga nandun, madalit sabi, maminamahal, pinaunlakan ko po ating mga kapatid. Dumalo po ako sa dako ng National High School dahil doon naman sa aming school, gaganapin yung ating banal na gawain, ang overnight prayer hanggang Sunday. Na talaga nandun, maminamahal. Madalit sabi, nauna na ako sa kanya, talagang nakita ko maminamahal. Nung una, wala pang mga tao. Pero nung bandang alas 5, nagdatingan na yung mga beloved workers, nag-aayos na sila. Na talaga nandun, nagtaka yung bang lingkod kasi kala ko may kakasal maminamahal. Sabi ko, hindi ko invited. Bakit ako pinapunta? Maminamahal, Presgad. Yung classmate ko lang yata yung invited. Ako pa yung pinasama, Presgad. Tapos nung matapos, maminamahal, dumating yung mga beloved choir member. Yun ang unang-una ko napansin, maminamahal. Nagpupuri na sila. Yung tinatawag na kneeling prayer, maminamahal. Na talaga nandun, nagkakapuspusan sila, maminamahal. Hanggang mag-start yun po yung banal gawain. Aburido po yung bang lingkod kasi sabi ko nga, hindi po ako invited sa kasal na yun, maminamahal. Bakit ako nandoon, maminamahal? Alam niyo po, maminamahal, mamaya-maya, mga 15 minutes, 5 minutes, maminamahal, dumating po yung aking classmate. Idinako niya ako sa harapan, talagang yung bang lingkod, para akong tinutunaw na kandila. Iyang hiya ko, maminamahal. Dahil yung aking outfit, maminamahal, hindi po bagay po sa ating banal na gawain. Yung aking outfit, maminamahal, ay pang rakista. Talagang, alam niyo naman po, pag tinatawag na rakista, wala sa kabanalan, maminamahal. Yung aking tagiliran, kitang-kita yan, maminamahal. Yung aking suot, maminamahal, puno-puno ng mga litrato ng mga bungo-bungo, maminamahal. Alam niyo mo, maminamahal, nung start po yung banal gawain, talagang nandun, maminamahal, talagang hindi ko mapigilan, maminamahal, Presgad. Umindak din, dahil umindak po yung mga kapatiran, talagang nandun, Presgad. Talon-talon yung bang lingkod. Iba lang yung sayaw ko sa sayaw ng may kabanalan, maminamahal. Kasi hindi ko pa alam, maminamahal. Alam niyo mo, maminamahal, umabot po yung solemn song, maminamahal. Nangamatay yung aking mga loved ones, maminamahal. Hindi talaga ako lumuluha, maminamahal. Ni kunting patak na luha, wala, maminamahal. Pero nung nag-solemn song, maminamahal, nagtaka yung bang lingkod in Presgad dahil yung aking damit, maminamahal, basang-basa yan, maminamahal. At yung basa noon, maminamahal, hindi po galing sa pawis, maminamahal. Galing sa mata ko yun, lumuluha yung bang lingkod in Presgad. Praise the Lord.
Hanggang sumabot po, maminumhal ng preaching time. Yung abang lingkod, talagang hindi maiwasan. Nasaktan po ako, Mahil. Dahil isa kong Katoliko Romano dati, maminumhal. Dahil ang pangangaral talagang grabe, binakbakan talaga yung pagiging Katoliko ko. Praise God, sabi ko, hindi mo na akong magpabautismo, mag-observe mo na ako. Pero yung iniisip ko noon, maminumhal, na mag-observe lang ako nung time na nang papaliwanag sa bautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamahal na si Praise God, yung abang lingkod, maminumhal, hindi po ako nakahindi. Madalit sabi, kinaumaga ng Saturday, maminumhal, nabautismon po ako sa tubig sa pangalan natin pinakamalapay si Praise God. Doon maminumhal, nag-start yung pananampalataya na talaga nandyan, maminumhal yung aking mga magulang. Ito na naman, Praise God, na talagang sabi nila sa akin, wala ka nang ginagawang mabuti sa ating bahay, sabi niya. Tapos pumasok ka na naman dyan sa mga kulto na yan. Kulto ang tawag nila sa banal gawain ito dahil hindi pa nila alam na ang Diyos natin dito ay buhay at nagbabago ng buhay. Praise the Lord, amen. Pero alam niyo po, maminumhal, hindi po ako sumuko, maminumhal. Nagpatuloy ako. Nasubukan niya ang bang lingkod, maminumhal. Tumalon po ako sa second floor namin, mga bahay, maminumhal. Bahay ko po, mahilig. Ang bahay po namin noon, sa baba, simento. Sa taas, kahoy, maminumhal yung mga kawayan. Tapos tinagpitagpin ng mga kahoy, praise God. May second floor kami. Tumatalon ako doon, maminumhal. Makadalo lang sa ating banal gawain. Alam ko, maminumhal, na dito ako babaguhin ng ating pinakamamalapay si Praise God. E di sa pagpatuloy ko ng pagpatuloy ng pagdalo, maminumhal, unang-unang inalis ng ating pinakamamalapay Jesus yung aking pagbibisyo ng pagmamariwana. Salamat sa ating pinakamamalapay si Praise God. Dumaan ang ilang mga taon, maminumhal, sabi ko, ang New Year's resolution ko, sabi ko, hindi na ako gagamit ng pagmamariwana, maminumhal. Pero hindi, maminumhal, makalipas lang 3 buwan, ayan na naman, hit na naman, inom na naman, barkado na naman. Doon lang umiikot yung aking buhay. Pero nung nakilala ko sa balagawaing ito, Praise God, yung isang linggo na yun, inalis ka agad ng ating pinakamal. Salamat sa ating pinakamal, Praise God. At doon na, maminumhal, nagtaka na yung aking magulang, maminumhal. Kung dati-rati umuwi ako sa bahay, maminumhal, guruging-gurugi po ako sa alak, guruging-gurugi po sa pagdadrugs, maminumhal. Talagang nandun, maminumhal. Minsan, makita pa nila ako na nagsusuka sa harapan, maminumhal. Pero alam niyo po, maminumhal, nung ako'y nakakilala sa balanggawain ito, nagtaka yung aking mahal na ina. Iba na daw yung aking amoy. Bumabago na daw ako, sabi na. Tapos parang hindi na nila ako nakikita na nagbibisyo. Tapos medyo pinapataba. Kumbaga, nagkaroon po ako ng matabang physical na katawan, praise God. Dahil noon maminumhal, napakapayat ko maminumhal. Alam niyo po, maminumhal, din doon, nagpatuloy ako maminumhal, praise God. Kahit anong hadlang nila, talagang dumadalo yung bang lingkod, maminumhal. Isang time, maminumhal, na talagang galit na po yung aking mahal na ina. Sinunugan po ako maminumhal ng mga damit. Nasabi ko, nalumoy ang bang lingkod dahil lahat ng ibinigay ng mga kapatiran na aking isusutin sa balagawain ay sinunog ng aking mahal na ina. E di ang ginawa ko, maminumhal, di wala na naman sa kabanalan. Takbo ako, maminumhal. Talagang gabi, pinagabi ko muna. Tapos tumakbo po ako sa pastoral house. Pumunta po ako sa isang kapatiran natin na ating beloved workers, maminumhal, hindi po kapatiran, isang beloved workers, praise God. Sabi ko, Kuya Ronnie, ating beloved workers sa dako ng Linggin, sabi ko, Kuya Ronnie, hiram muna ako ng kwan, wala na ako maisuot. Sinunugan talaga ako, maminumhal. Alam niyo, maminumhal, madalit sabi, hindi nagkaroon pa ako ng damit man naman, hindi muna ako umuwi sa bahay, sa pastoral house muna. Kaya nag-stay ako noon sa Linggin, maminumhal sa pastoral house, dahil talagang grabing pantutuyan ng aking mahal na ina. Isang araw, maminumhal, nagkita kami, maminumhal. Dadalo na naman ako ng Sunday, maminumhal. Sabi niya sa akin, huwag ka munang malis. Sabi niya, diyan, huwag ka munang malis. Mag-usap muna tayo. Hindi nag-usap kami, maminumhal. Nagbihis muna ako. Nandun, alam na nila, nakabihis ako. Dadalo ako, magsasamba ako, maminumhal. Sabi niya sa akin, buksan mo yung, may binigay sa akin na isang parang bag, maminumhal na pagbukas ko, maminumhal, isang bagong long sleeve, isang bagong slacks, maminumhal, pandalos, banal gawain ito. Unti-unti na silang hinihipo ng ating pinakamamalapit. Hanggang sa dumalo na ako ng dumalo, maminumhal, at nakita na nila yung pagbabago. Talagang tunay ang Diyos natin dito ay nagbabago ng buhay. Praise God, hindi na nila ako hinahadlagan, maminumhal. Talagang salamat sa ating pinakamamalapit Jesus. Minsan, maminumhal, wala pa akong maipamasahe, maminumhal. Sila na po yung nagpo-provide. Salamat sa ating pinakamamalapit. Praise God, hanggang sa maminumhal na talagang nandun, maminumhal, nakakita nila yung pagbabago, praise God. Yung ibang mga kapatid ko, maminumhal, na talagang nandun, naaya ko na rin, praise God. Yung dalawa kong kapatid, yung may hika, maminumhal, aking mga kapatid, ang pangalan niya, Jirik, maminumhal, talagang nung nabutis mo siya sa tubig, sa pangalan natin pinakamalus sa dako po ng dagupan, maminumhal. Nandun, inalis ka agad yan ng ating pinakamalus yung hika, maminumhal. Salamat sa ating pinakamamalapay si praise God. At yung aking mahal na ina na may sakit sa puso, maminumhal.
na talagang ipinapanalangin ko rin po yung maminumhal na siya'y makakilala dahil talagang katoliko, talagang saradong-sarado silang katoliko maminumhal. Pero alam niyo maminumhal, minsan maminumhal, bumili po ako ng aking Bible, Mami Presgad. 2 po maminumhal. Balitag isa kami maminumhal. Ibinigay ko po sa kanya yung isang binili ko maminumhal. Alam niyo mo, nagtaka ako isang gabi maminumhal. Dahil akin sana ako, dahil mahiramin sana ako. Basta mahiramin ako maminumhal. Nakita ko, binabasa niya maminumhal. Kaya sabi ko, hindi ko muna siya indisturbo. Mahiramin sana ako kasi hindi ko muna indisturbo kasi binabasa niya. Salamat sa ating unti-unti na maminumhal na sila hinihipo ng ating pinakamamahal. Kaya pinupuri ko ang ating pinakamamahal. Lalo ng aking pagbabago sa buhay. Impress kaya na talaga nandun maminumhal. Talamak po ako sa pagbibisyon ng pagmariwana. Inalis ng ating pinakamamahal sa lahat ng bagay na yan. Ang paninigarilyo, pag-inom ng alak. Salamat sa ating pinakamamahal. Inalis lahat yan na hindi ko maminumhal na malayan. Inalis na pala ng ating pinakamamahal. Impress kaya sa pagbabago ng buhay. Sa mga himala na grabing himala, impress yan, na naranasan yung ibang lingkod, maminumhal. Sa dako po ng Gapan, Nueva City, maminumhal na talaga nandun, impress yan. Yung ibang lingkod ay napasama po ko sa mga nagko-crusade, maminumhal na ating mga kapatiran. Nag-aalay po kami ng pag-aayuno, impress yan, na kapag yung ibang lingkod 7 days, ay yung makasama ko mga 15 days, 10 days, hindi po pare-pares maminumhal. Basta nakapag-alay kami ng pag-aayuno, maminumhal. Pagdating po ng Gapan, maminumhal, na nandoon, praise God, na kami pa ay talagang nandoon, praise God, na itinuloy pa namin ng another 7 days dahil mayroon pong isang adult choir doon, maminumhal, na nakapag-vision, maminumhal na sabi niya, yung ating mga malalaking banner, kasi uso pa yung mga big banner natin, maminumhal, praise God, na sinasabit sa mga highway, maminumhal, sabi niya, may sumusuwag daw na marami daw sungay, maminumhal. Pero maminumhal, alam niyo, grabing himala ng ating pinakamamalapay si Praise God. Kaya sabi ko, grabing himala itong maminumhal. Dahil alam niyo po, maminumhal, may kasama po kami, maminumhal na nagkakabit ng Praise God, ating beloved brother Nilo Santiago. Kung nakikita niyo po yung tarp maminumhal dyan sa harapan, na mayroon pong nasunog po maminumhal na damit ng Praise God. Kasama ko po yan, ako po yung sumalo dyan, maminumhal. Alam niyo po, maminumhal, nung pag-akit niya, maminumhal, dahil siya po yung pipi at bingi, maminumhal, na talaga nandun, maminumhal na kuryente po yung ating mahal kapatid. Sumabit po siya sa high tension wire, maminumhal, na naglalaro po 34,500 volts, maminumhal. Alam niyo po, maminumhal, bumagsak po siya, maminumhal, dahan-dahan. Ang abang lingkod ay himala na nasa luko po siya, maminumhal. Impress God, pagtingin ko sa aking mga palad, patay na po yung ating mahal kapatid. Sabi ko, kumukulo na yung kanyang bunganga, maminumhal, na kulay itim na dugo, maminumhal. Naluto po siya, maminumhal, praise God. Pero hindi po kami nawalan ng pag-asa kasi sabi ng ginagalang mahal pastor, maminumhal, pag nasa kigipitan tayo, humingi tayo ng tawad sa ating pinakamalapay si praise God. At paghihimalaan tayo ng ating pinakamalapay si praise God. Kaya ginawa ko, maminumhal, ipinatong po namin yung Bible, maminumhal, sa kanyang dibdib, praise God. Nanalangin kaming lahat, maminumhal, humingi ng kapatawaran, praise God. At kinas out po namin yung demonyong kamatayan, maminumhal. After cast out, maminumhal, yung ating mahal kapatid na nawalan ng buhay, binuhay ng ating pinakamalapit si praise God. Kung dati-rati, maminumhal, hindi po siya makapagsalita, maminumhal. At kung dati-rati, hindi po siya makarinig, maminumhal. Pinagpala na siya ng ating pinakamahal sa praise God kasi nagkaroon po siya ng salita, maminumhal, nakapagpayan ng buhay na patotoo at nakakarinig sa kagala. Nakapuri pasasalamat ay sa ating pinakamalapit sa praise God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Habang naganda ang ating pong beloved choir, tayo muna tumayo at umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we're more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the gold and I'm the ivy. He is the potter, I am the clay. He is the old and I'm the vessel. I am the troubler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He's the music. I am the lamb and He is the play. I am the flowers and He's the fragrance. I am the bride who takes His place. Oh, walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown.
walking in the King's highway. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At doon nga po mga minamahal, ating pong samahan ang ating mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating malapay. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Sing
O Lord, among the people, I will sing praises to thee among the nations. For thy steadfast love is great to the heavens, and thy faithfulness to the clouds. Be exalted, O God, above the heavens. Let thy glory be over all the earth. Be exalted, Praise the Lord. Hallelujah. O Hallelujah. God, above the heavens. Let thy glory be over all the earth. I will give thanks to thee. Praise the Lord. Hallelujah. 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 O Lord, among the people, I will sing praises to thee among the nations. For thy steadfast love is great. It is great to the heavens, and thy faithfulness to the clouds. Be exalted, O God,
Let thy glory be over all the earth. Exalted, O God, above the heavens. Let thy glory be over Let thy glory be over all Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Tunay po minamahal at talagang pinagpala ang ating mga minamahal na chikiting minamahal. Sabi nga po ng banal na kasulatan, ituro sa bata ang daan hanggat sila'y bata at sa kanilang pagtanda, hindi ito na ito hihiwalayan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay ganyan kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang ating mga maliit na chikiting ay talagang sinasanay ng pinakamamahal na Panginoon. Dahil talagang pagdating natin sa kaharian ng Diyos, yan lamang ating gagawin, ang magpuri at umawit ng umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord. Ang pinakapantas sa pagpupuri, paglalahati, pagdadakila, pagsamba, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po nagpapaabot ng doble paggalang po sa ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Radal Meda at ganoon din sa pag-alaala sa mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Linacil Meda at ganoon din sa kanilang beloved children, sa buong ka ng ating beloved Honorable Pastor. Ako din po ay bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang pong mahal anak, si Sir Vines Nier, sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon sa lahat po, kayo po mga minamahal na kapatiran, minamahal, mga hanggang sa ating mga kapanood sa Facebook Live. Amen. Praise the Lord sa ating mga YouTube followers, minamahal. Isang magandang tanghali po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At patuloy po tayo makinig mga mahal sa mga buhay na patutuon ng ating mga minamahal na kapatid na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal talagang ating pakinggan na mainam na mahal upang lubos din po tayong pagpalay na mahal at atin na po binibigyan buong pagkakataon na mahal sa ating nakatala na susunod ating beloved Sister Emelda Bigaong. Amen, praise the Lord. At atin din po pinaghahanda ang ating beloved youth and single square at kasunod po ang ating beloved Mario Fernandez. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ako rin po ay bumabati ang dobling paggalang sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved workers, sa ating beloved ordained preacher, pinangingasiwaan ng ating beloved ordained preacher at sa mga beloved elders, sa ating mga beloved na kapatiran. Ako po ay bumabati ng isang magandang tanghali na po sa inyong lahat. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na natagpuan namin ang gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nang Diyos dito ay nagbabago ng buhay, nagpapagaling ng may sakit. Dati-rati po nung hindi pa kami nakakilala sa gawaing ito na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking beloved husband, talamak na ang kanyang bisyo sa panginom ng alak, napakagulo ang aming buhay. Ngunit nung nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kami ay dumalo sa gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya rin po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Hallelujah. Maging sa
aking karamdaman noon. Pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan ng aking karamdaman dahil dati po ako po ay na-diagnose na may bukol sa magkabilang breast na kailangan na talagang operahan, tanggalin ang aking kabilang breast. Ngunit sa habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa paghihingi ng tawad, pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako po ay kinahabagan at pinagaling ng Praise the lubusan Lord. Hallelujah, ng ating hallelujah. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging sa aking anak na pangalawa po, dati-rati po, mayroon po siyang allergy, buong katawan po siya, buong katawan po niya ay puno ng allergy. Ngunit nung nabautismuhan po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, siya rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Pag sa aking anak na may grabing asma at pag inaatake po siya, grabe ang kanyang hirap. Hindi siya halos makahinga. Ngunit nung nabautismuhan din po siya sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoong Jesus, siya rin po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat sa aking anak na panganay dahil grabe ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Right, amen. Huwebes ng umaga may tumawag sa akin, ako ang nakasagot po. Isang pangalan ng aking anak ang nagtatawag, ngunit ang sumagot sa akin, isang pulis. Ang sabi niya, sumunod na kayo sa ospital. Ang anak niyo nabangga ng jeep. Tumalsik yung kanyang motor. Nanlumo ko, hindi ako magagalaw. Dahil wala ang aking beloved husband, nag-aarano sa bukid. Grabe ang aking kabangon, ngunit ang aking nabagit lang, hallelujah, hallelujah, in Jesus' name. Pangawakan mo ang aking anak, iligtas mo siya. Sumunod na naman, nakita ko sa picture na sinend ng aking kapatid. Nakabalot siya ng puting kumot. Pinasakay na sa ambulansya. Grabe ang aking sigaw, mahal na Panginoon. Pangawakan mo ang aking anak. Huwag siyang mapahamak. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kami ay nanalangin, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lumipas ang isang oras. Sumagot ang aking anak. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil maayos ang kalagayan. Praise the Dahil Lord. ako, Hallelujah, hallelujah. Nakausap ko, anak, pupunta kami dyan, hindi na maayos lang ako. Napakabait ng ating pinakamamahal. Right, na amen. Jesus. Praise the Lord. Pero yung jeep, binunggo sa pital ng motor, tumalasik po rin kung wala ang ating pinakamamahal na Panginoon na nagliligtas sa atin. Hindi ko alam kung ano mangyayari sa aking anak. Ngunit salamat. Salamat sa ating Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah. na Panginoong Isus. Dahil meron lang po siyang sugat sa paa na medyo masakit pa lang daw pero napakabait ng ating pinakamamahal Right, na Panginoong amen. Isus. In-x-ray siya ng buong katawan niya. Wala ni isang fracture. Kaya Praise the Lord. Hallelujah. nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa pag-iingat sa amin. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa aming munting negosyo din na hindi rin kami pinababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved sister Emelda Bigaong sa pinagpalang buhay na patutong yan. Tunay na napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Ganyan kabuti ang ating Diyos na nakilala sa ministeryong ito, mga mahal. Hallelujah. Talagang sabi nga po ng Banal na Kasulatan, dito po sa Aklat ng Awit, ang kapitulo po ay 34, ang talata po ay 7. Ang anghel ng Panginoon ay humahantong sa buong palibot ng natatakot sa Kanya at ipinagsasanggalang sila. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya talagang tayo hindi nagkamali minamahal sa ating napuntahan minamahal. Talagang grabe ang ating nakilalang Diyos. Grabe nag-iingat. Imagine breast cancer pa din minamahal. Hallelujah. Talagang nandun minamahal. Talagang alam naman natin sa mga nagkakaroon ng grabing karamdaman na ganyan. Talagang halos
Grabe na yan, manamahal. Ngunit, kitang-kita ng ating dalawang mata kung paano sila pinagaling maging kanilang anak, minamahal, talagang pinag-ingatan ng pinakamahal. Sana mga aksidente, minamahal, grabing pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Amen. Praise the Lord. At ang habang nagaan na po ang ating beloved youth and single squad, tayo po muna tumit magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umawit katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umawit katulad ni David. Umawit sa Diyos, umawit sa Diyos, umawit katulad ni David. Umawit sa Diyos, umawit sa Diyos, umawit katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umindak katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umindak katulad ni David. Umindak sa Diyos, umindak sa Diyos, umindak katulad ni David. Umindak sa Diyos, umindak sa Diyos, umindak katulad ni David. Palakpakan ba natin ang mamahal na Panginoon? Amen. Praise the Lord. At manatili tayo ng katabi ng mahal. Ay sumabay sa mga langit na awitin na dadalhin sa atin nating beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved youth and singles choir. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Whoa, oh, oh, oh. Whoa, oh, oh, oh. Whoa, oh, oh, oh. Whoa, oh. Whoa, oh. Your name is Savior. I'm pretty sure we have known every single day of your life. I know it's been a sign, won't let it even go. Hello, my name is Steve. I know you recognize me. Just when you think you can win, I'll drop you right back down again to your soul. Oh, these are the voices. These are the lies, and I have believed it the very last time. Hello, my name. Hello, my name is Type of the One True King. Whoa, oh, oh, oh. Whoa, oh, oh, oh. Whoa, oh, oh, oh. I am no longer being by all the wreckage behind. The one thinks you has proven it's true. Take a look at my life. Hello, my name is Child of the One True King. I've been saved, I've been changed, I have been set free. Amazing grace is the song we sing. Hello, my name is Child of the One
truth me. Oh, oh. Oh, oh. What the love the Father's given for us, that we should be called His children. I am a child of the one true King. What the love child of the one true King. I've been saved, I've been changed, be set free. Amazing grace is the song I sing. Hello, my name is God of the one true King. I've been saved, I've been changed, I will be set free. Amazing grace is the song I sing. Hello, my name is God of the one true King. Oh, oh. Oh, oh. I am a child of the one true King. Oh, oh. Oh, oh. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Mighty name of Jesus. Every war He wages, He will win. Cannot
what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. I'm gonna sing a victory, for the battle belongs to you, Lord. I'm gonna sing a victory. I'm gonna sing a victory, for the battle belongs to you, Lord. I'm gonna sing a victory. I'm gonna sing a victory, for the battle belongs to you, Lord. I'm gonna sing a victory. I'm gonna sing a victory, for the battle belongs to you, Lord. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. I'm gonna sing a victory, for the battle belongs to you, Lord. I'm gonna sing a victory. I'm gonna sing a victory, for the battle belongs to you, Lord. Amen. Praise the Lord. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay po, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Amen. Praise the Lord. Patuloy po tayo makinig mahal, lalo na po sa ating mga nanonood sa ating Facebook Live. At upang lubos kayo pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At atin na po binibigyan mo ang pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Mary Ann Arcilia. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Bless the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y Amen. nagpapaabot ng dobleng pagkalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang turo at aral na ating Assistant Pastor Lina si Almeida. Sa buong beloved Almeida family, at sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, ang magandang hapon na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ang mahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamahal Panginoon Jesus sa hapon na to upang dakilain, sariwain mga himala na nangyari sa aking buhay. Amen. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mahal, na yung pong aking mahal na kasawa nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong nasib noon, minamahal. Bagamat siya kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Na noon po, minamahal, nung ako po'y hindi pa nakakilala sa ministeryo ito, minamahal, na aking pong pinapagalitan ang aking malasawa noon, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa palagi po niyang sharing po sa akin, minamahal, na walang tigil na sinasabihan ako upang sumama sa banal gawain, minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal Panginoon. Dahil din po sa aking pong paghatid at pagsundo dito sa ating banal gawain, minamahal,
na aking pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas, minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, mga minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, na insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, na pangyayari, minamahal, nung kami po'y pinagkalooban po ng bagong sasakyan tricycle, minamahal, na kami po'y sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal gawain ng taon ni minamahal, na paghinto ko po yan sa ating drive po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At nung araw na yon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo aalis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, sa amin pong barangay, minamahal, aming kasiyahan po. Andyan po, minamahal, na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal, kami din po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Na wala pong Hallelujah. anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking physical na pangatawan, minamahal. Bagamat, minamahal, na kagabi po, minamahal, ako'y nanghihina po, minamahal. Subalit, andyan yung pinakamahal Panginoon na nagbibigay ng physical na pangatawan, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pamilya, minamahal, na bagamat bihira ko silang makapiling, minamahal, sila din po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon sa kanilang physical na pangatawan. Amen. Praise the Andyan Lord. din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat po ng pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez. Pinagpalang buhay na patutungan ni Maji Minamahal. Ligaw na bala, ngunit nadapo sa ulunan lamang minamahal. Ganyan mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoon. Maging sa karnapan ng kanilang sasakyan, minamahal. Nung kanilang malaman na dito pala dumadalo, tinantanan sila naman magnanakaw. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ganyan mag-ingat ang napakabuting Diyos na ating nakilala sa ministeryong ito. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng buhay ng ito. Ang huli na po magbabahagi ang ating beloved sister, Mary Ann Arcilia. Amen, praise the Lord. At sundan po sila ng ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba po ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapaabot din po ako ng dobling paggalang sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeda. Patuloy din po nating inaalala ang banal na turo at aral po ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga minamahal na mga manggagawa sa kanila pong beloved children, sa buong beloved Almeda family, sa ating pong live webcast viewers, sa inyo pong lahat mga minamahal na kapatiran, ako po'y bumabati ng magandang hapon na po sa inyong lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng pagpapala niya po mula ng amin po siyang makilala, mga minamahal, at aking pong pinapasalamatan ang pagpapalang material, mga minamahal, dahil itong nakaraang lamang po mga minamahal, bali, andyan po yung katugunan ng panalangin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, dahil andyan po na sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon na aming pong naayos po ang aming pong tahanan, mga minamahal, na andyan po yung prayer ko na dahil hindi nga pa po tapos yung aming tahanan, mga minamahal, na sana magkaroon po ako ng sementado na lababo, mga minamahal. Tunay po na yan po ay pinagkalo po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at hindi pa po nagtapos yung pagpapala niya po, mga minamahal, dahil yan lamang po yung talagang tinatarget po namin na mapaayos. Subalit andyan yung kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon na tunay po na buong kusina namin po yung nasementado, mga minamahal, Praise at the Lord. nagkaroon na rin po Hallelujah. kami ng
extra na CR, mga minamahal. Kaya akin po yung pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa physical na pagpapala, mga minamahal, na andyan po sa pagpapagaling po ng aking minamahal na anak sa kanyang UTI, mga minamahal, na sa kanyang murang edad, mga minamahal, ay nagkaroon na po siya ng mataas na UTI, mga minamahal. Subalit, tunay na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na talagang idinalo na lamang po namin ng idinalo ang aking minamahal na anak, na bagamat po andyan yung grabing sakit ng kanyang tiyan, tunay po na hindi po namin yan inintindi, bagos talagang mas pinilit po namin na makadalo sa ating pong banal na gawain, dahil andyan po yung pagtuturo na ating minamahal na pastor, na tayo po'y manampalataya, mga minamahal, at tunay po na ang mahal na Panginoon po ang magpapagaling, mga minamahal, at Right, tunay po amen. na amin po yung nakamtan, mga minamahal, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinagaling Praise po the yan Lord. ng Hallelujah. aking minamahal na anak. At nagpapasalamat din po ako sa pagpapalang spiritual, mga minamahal, na sa kahabagan pa rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na patuloy po ako nakakadalo ng 3 times a week sa ating pong banal na gawain, Praise at the Lord. na hanggang sa mga oras din po ay patuloy din po kaming pinanghahawakan, na at patuloy din po nakapaglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako na andyan na hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay patuloy pa rin po niya akong ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit, mga minamahal. Kaya aking pong pinapasalamatan ang kompletong pagpapala po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Meren Arcilia, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kapag humingi tayo manamahal ng mga sinabihan natin na ganito lamang na mahal, talagang siguradong kung magbibigyan ng pagpapala ang ating pinakamamahal na Panginoon, sobra-sobra pa rin. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos na nakilala, na talagang kailanman talagang siya hindi nagpapabaya sa atin sa lahat ng ating pangailangan. Hindi man lang masabi na tayo ay napakayaman, hindi man lang masabi na nandiyan manamahal, na talagang marami ang ating buhay. Ngunit ang lahat ng ating pangailangan ay binibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At mga minamahal, tayo po'y tumayo at habang naghahanda po ang ating beloved choir, minamahal, at tayo makisabay sa mapupuring awit na dadalhin nila, minamahal. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord.
should be called his sons and daughters, precious in his sight. The world had never seen when he hung that tree. Oh, why did do such a thing for dirty sinners like you and me? Oh, God, thank you for loving me. When on the cross you made it to me, Lord, you died for me. Forever my praise will go to thee, oh God. Thank you for choosing me to be your child and your God. Oh, Jesus, I will never cease to sing your praise. Your love is patient and humble and kind. It's greater than all my sin. It always protects and trusts and hopes and will have no end. It's your love that lifted me up from the depths, set my feet on the solid ground. Be the firm place to stand, Lord, I always will trust in your loving hand. Oh, God, thank you for loving me. When all the cross you made it to me, Lord, you died for me. Forever my praise will go to thee, oh God. Thank you for choosing me to be your child and your God. Oh, Jesus, I will never cease to sing your It's greater than all mercy. It always protects, trust and hopes, and will have no end. So that lifted me up from the depths, set my feet on a solid ground. With a firm place to stand, in your Take
the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you for choosing me to be a child and Jesus, I will never cease to sing your Minamahal, think, paano na lang kung hindi tayo inibig ng Diyos? Paano na lang mga minamahal kung hindi tayo kinahabagan ng mahal na Panginoon? Saan tayo ngayon? Maaaring ang ilan sa atin nawala. Maaaring ang ilan sa atin nabaliw na. Maaaring ang ilan sa atin di natin alam kung saan patutungo yung ating buhay. But when God loved us, marapat lamang ibigay sa kanyang grabing pagpapasalamat. Sa oras nito, mga minamahal, lalo ang mga minamahal na mga bisita, huwag kayong manood. Sagana ang pagkilos na mahal na Panginoon sa ating kalagitnaan. Magsikap ang bawat isa. Ang sabi ng talata, ang Diyos na nagbibigay ng kagalakan. Ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. All you have to do is talk to Him. Kausapin mo, mahal na Panginoon. At pagpapalain ka ng lubos. Tayo po lang dito malangin para sa huling awitin. Dakilang Diyos, mong banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoon. Talasdas mo ang aming mga puso. Wala kaming nais sa araw nito, kundi ikaw ay aming pasalamatan. Itaas ang iyong dakilang pangalan. Tangin naming magagawa, ang ikaw ay awitan. Umabag ka sa bawat iyong anak. Sidlan mo kanina puso na gagalakan sa paglilingkod sa iyo. Huwag itingin ang aming mga mata doon sa mga pagsubok, kundi sa mga pagpapalang ipinagkakaloob sa bawat araw. Teach us how to worship you from the bottom of our hearts. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, amen.
Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Diyos, salamat po sa mapagpapala mo. God bless you, beloved one. Natatanggap ko, di ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya't ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking pinamamahal. Ang pag-ibig kong ito di magmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaalin sa aking laging totoo.
Salamat din sa dugo ng iyong kordero na bumusto sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, now and forever, to love and serve you now and forever, to love and serve you now and forever.